mga kwento ni Selmo. <laughs> Mapagpalang araw, Sir Seth. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Manuel. Isa akong trabador dito lang din sa asyenda na pagmamayari ng pamilya Elizalde sa bayan ng Cruzita. Ilang taon na ang nakaraan ng mamatay ang aking inang si Lisa mula sa isang matinding karamdaman. Hanggang ngayon, sariwa pa to sa isipan ko kaya naman hirap akong kalimutan ng kasuklam-suklam na pangyaring yon sa aming buhay. Mayaman man o mahirap, hindi na mawawala sa ating kapwa ang minsan ay mainggit o pag-usapan ng narating ng bawat tao sa ating buhay. Hindi na may iwasan ng satwina ay paninira ng ating mga kakilala. Lalo na kung ang bagay na minsan ay minimiti nila ay tayo naman ang nakakapagkamit. ba? Diba? Isang katikista si Nanay Lisa. Halos araw-araw siyang umaalis ng bahay para magserbisyo sa simbahan. Kami din ay tinuruan niya kung paano magdasal. Paano kumanta at iayos ang tono ng isang awiting pangsimbahan? Suportado ni tatay ang lahat ng naisin namin basta hindi namin nakakalimutan ang aming mga gawain sa bahay. Siya man, nagsisimba din tuwing linggo. At alam kong mas matindi ang pananampalataya namin basta magkakasama kaming buong pamilya. Dati, pala sinasabi na anuman ang pagsubok na dumating sa ating buhay ay kailangan naming tanggapin. Hindi naman kami bibigyan ng pagsubok ng Panginoon na hindi namin kakayanin. Madaling sabihin, pero kapag ikaw na mismo ang nakakaranas, napakahirap tanggapin Sir Seth. Naging sekretarya ng simbahan ng aking ina at nagtagal ito ng mahabang panahon. Sabihin na nating naging sekretarya siya sa loob ng sampung taon sobrang tagal na at kilala na siya ng nakakarami. Linggo-linggo kaming nasa simbahan at dumadalo sa lahat ng mahalagang aktibidad sa simbahan pero natigil lang lahat ng iyon dahil sa isang trahedya. Gabi ng Agusto, nang mapagdesisyon namin ni nanay na magtungo sa tindahan para bumili ng asukal. Bukod kasi sa pagsisilbi sa simbahan ay nagtitinda din kami at Purong mga kakaninang aming binibenta Nagkataon lang na naubusan kami noon ng asukal Kaya kahit gabi Ay kailangan naming bumili Lalo na na isa lang ng iba sa mga kailangan naming lutuin Para itinda kinabukasan May kalayuan mula sa bayang tindahan Kailangan naming maglakad ng halos dalawang kilometro Mula sa bahay para makarating kami sa tindahan sa kalagitnaan ng lakaran ay madadaanan namin ang simbahan katabi ang munting kumbento kung saan nakatira si Aling Sonia na siyang naglilinis ng buong simbahan noon. Dahil nasa probinsya kami noon at hindi pa lubusang matatawag na simbahan ng aming bahay dasalan, hindi pa nagagawa ng pari na manirahan doon. Ang pinakaparokya kasi namin ay nasa kabilang bayan pa, kaya nabibilang pa ang aming simbahan sa tinatawag na kapilya. Tanging lay minister pa lamang ang nakakapagmisa at tuwing unang biyernes o may mahalagang okasyon pa lamang nag-aalay ng misa si father. Habang naglalakad, nadaanan namin ang may kadilimang simbahan. Napakunot ang noon ni nani dahil hindi naman targa pinapatay ng ilaw ng nasabing lugar. Mas lalong hindi kailangang maging madilimang simbahan dahil wala namang brownout. Huminto kami ni nanay at nagpa siyang daanan si Aling Sonia. Nakakailang kato kami sa kanyang tulugan pero nagtaka kami ng wala man lamang nagbukas nun. Imposible ding makatulog si Aling Sonia dahil maaga pa naman para sa pagtulog. Lalo na't kaka alasyete pa lamang nun. Lumibot kami sa kumbento para lang magtaka ng makitang nakaawang ang pintuan. Nagkatinginan kami ni nanay. Sa pagkakaalam ko, nasa kumbento ang mahalagang bagay at talaan ng mga ikinasal at nabinyagan sa aming barangay. Naroroon din ang listahan ng mga gastos at mass offerings maging ang mga listahan ng ipon ng simbahan. Naalarma kaming dalawa. Nagmamadaling pumasok sa loob. Gayo na lang ang aking pagkahindik ng mapansin niya hindi lamang kami ni nanay ang naroroon. Bukas ang malaking painting ni Mama Mary sa may dingding, kung saan nagkukubli ang kahadiero. Naroon ang pera ng simbahan, Sir Seth. Ang ikinababagan lang namin ay may tao roon, At mukhang abala sa pagsamsam ng pera na ipinapasok naman ito sa loob ng bag niya malinaw na isa itong magnanakaw. Sinita ni nanay ang kung sino mang pangahas pero mabilis lamang niya kaming ibinalya at itinulak nun. Saka tinakbuhan tangay ang pera. Ni hindi na kami nakaabot pa dahil kay bilis niyang kumilos habang tumatakas. Wala kaming nagawa kundi hayaan ng magnanakaw dahil hindi naman kami maririnig ng kahit sino lupay-pay na pinunta namin ang kahadiyero at nanlumo na lamang ng mapagtantong malaki ang nabawas sa pera ng simbahan. Paano na ito? Anong gagawin natin? Diyos ko, bakit naman nangyari pa to? Sambit ng aking ina, kaya maging ako ay napaiyak na rin nun. Dahil nga kilalang hindi naman pinagnanakawan ng aming barangay, ay naisipan ni nanay na ilihim na lamang namin ang aming nasaksiyan. Nagdesisyon kami ni nanay na hanggang sa pamilya lang namin malalaman ang totoong nangyari. At kahit masaya na ngayon na magnanakaw, ay papalitan pa rin namin ang halagang nawawala ng paunti-unti noon. Hindi ko naman inasahan na dito pala magsisimula ang matinding dagok sa buhay namin. Ilan sa mga kasama namin sa simbahan ang gumawa ng kwento. Lalo na't noong gabing iyon ay nakita din pala at nakilala ni Aling Sonia ang magnanakaw. Hindi lang niya magawang ipagtapat sa amin kung sino sa takot na baka umano, balikan at patayin siya nito. Gayun pa si nanay ang pinagbintangan nilang nagnakaw sa pera ng simbahan. Itinanggi ito ni nanay at sinabing ninakawan daw ang simbahan pero walang naniwala sa kanya. Iginit naman kasi ni Aling Sonia na wala daw nagnakaw o nanloob sa simbahan na gawa-gawa lamang umano ni nanay ang tungkol sa bagay na yon. Gusto kong ipagtanggol si nanay pero naging mainit na ang palitan ng mga taong nakikisimba. Kesyo magnanakaw umano ang aking ina at sinungaling. Nasaktan ako sa sinabi nilang yon. Alam ko ang buong katotohanan dahil naroon din naman ako nang mangyari ang trahedyang yon. Pero iba pa lang talaga kapag ang mga tao na ang nangusga. Kahit mali ay kinukonsinti na nila. Mapatunayan lang na sila ay tama. Pilit naming hindi pansin ng pangyaring yon hanggang sa isang araw. Napansin kong iniiwasan na kami ng mga tao. Kesyo ninakaw umano ni nanay ang pera ng simbahan. Kesyo gumagawa kami ng kwento dahil kami lang naman umano talaga ang pumasok sa simbahan ng gabing yon. Gustong gusto kong ipagtanggol si nanay pero nakikita kong hindi siya nagpapaapekto. Kaya kahit nalubog na kami sa kahihiyan dahil sa ng hindi naman namin ginawa, nagpakatatag kami. Tinibayan namin ang aming loob. Alam ko naman na darating ang araw na lulutang din ang totoo. Pinilit naming kumita ng doble para maibalik ang nawala sa simbahan. Pero hindi ko alam kung bakit halos nangangalahati na ang kwenta namin doon ay tila wala pa ding nangyayari. Mas lalong nababawasan ang pera hanggang sa aalo-alog na lang ang lalagyan noon. Sa tingin ko, habang naglalagay kami ng pera doon, ay may buwayang sakimang sumunod na nagnanakaw nito. Naikuyong ko ang aking kamao at nakapagdesisyon na magmatsyag ng sagayon. Ay malaman ko kung sino. Pagsapit ng dilim, naupo ako sa pinakasulok ng kumbento. Yung pwesto nakitang kita ko ang kahadiyero. Lahat silang opisyalis ng simbahan ay alam ang kombinasyon nun. Kaya malamang, isa sa kanila ang nagpabalik-balik doon para mangialam at manguha ng pera. Ilang oras pa ang hinintay ko hanggang sa dahan-dahang umingit pa bukas ang pinto ng kumbento. May pumapasok. Dahil sa nervyos ay naistatwa ako sa aking pinagtataguan hinihingal ako kahit na hindi naman tumatakbo. Dito ko nakita si Aling Sonia. Kasama si Aling Berta na nagbubulungan. Ayon pa sa kanila, bilisan na lamang umano nila at huwag papahuli. Mas lalo akong nabaghan na makitang papunta sila sa kinaroroonan ng kahadiero. Ang alam ko, opisyalis din ng simbahan nitong si Alimberta. Sa katunayan, siyang bisipresidente ng simbahan namin. Kagaya nga ng aking inaasahan, binuksan nila ang kahadiero. Kinuha ang lalagyan ng pera saka binilang nun. Maya-maya, may kinuha silang iilang piraso ng perang papel at naghahagikikan pa. Umakyat ang lahat ng dugo ko sa ulo dahil sa aking nasaksiyan. Literal na sumama ang aking pakiramdam. Pakiwari ko ay niloloko kami ng harap-harapan ng mga taong ito. Natatandaan ko. Sila pa naman ang nag-aalo kay nanay sa tuwing kinikwento nito ang nasaksiyang pagnanakaw ng isang hindi nakikilalang tao sa unang pagkakataon. Hindi ko tuloy maiwasang magduda na baka yung unang nagnakaw ay miyembro din ng simbahan. Hinintay kong makalabas ang dalawa. Saka ako umuwi nun. Lupay ako at labis na nangihina. Pakaramdam ko, niloloko lamang kami ng mga tao. Na ipinaaalam nila na wala kaming dapat pang pagkatiwalaan. Kaya naman nang makarating ako sa bahay at nadat ng gising pa si nanay ay napaiyak na lamang ako at sinabi sa kanyang akin na tuklasan. Inalo ako ni nanay. Sabi niya, wag na umano akong malungkot at makakamit din umano namin ng hustisya na nararapat sa amin. Hindi siya makakapayag na maging masaya ang mga taong lumapastangan sa pera ng simbahan naimas mas masa naman ako at sinabi sa akin sarili na Diyos na ang bahala sa kanila. Mula noon, napansin kong tahimik na si inay. Hindi na siya nakikihalubilo sa mga tao at madalas ay abala na lamang siya sa pagdarasal at pagninilay-nilay. Pero hindi ko naman inaasahan na may mas nakakahindik pa palang bagay akong matutuklasan patungkol sa kanya. Isang gabi, napansin kong lumabas ng bahay si nanay. Masyadong mahimbing ang tulog ni na itay at ng aking mga kapatid kaya alam kong hindi nila ito napansin. Bumangon ako at nagpasyang sundan siya. Malamig na hangin ang sumalubong sa akin nang makalabas ako sa bahay noon. Natanaw ko siya na naglalakad papunta sa direksyon ng simenteryo. Akala ko kung ano lang ang gagawin niya doon. Pero may hinukay siya. Tapos nagsasalita siyang mag-isa at may dinuduro siya sa kanyang harapan kahit wala naman talagang tao. Kinilabutan ako sa kanyang ginawa. Parang may kasama kaming elemento na hindi nakikita nang magtagumpay si Nanay sa paghuhukay ay may kinuha siya sa ilalim nun. napagtanto kong isang bungo ng tao pala ang kanyang kinuha nanginginig ako sa labis na takot bigla akong nablangko nang makita ang bitbit niya umalingasaw pa ang masangsang at nabubulok nitong amoy lalo na't may kakapirasong laman pang hindi natanggal sa bungo. Gusto ko mang lapitan si nanay ay hindi ko magawa. Ibang-iba ang kanyang kinikilos noong mga panahong yon. Na para bang hindi siya sinanay. nanay. Nang makuha na niya ang kailangan niya ay nagdasal siya at pabaliktad pa ang kanyang gamit na krus. Malinaw na may halong sa demonyo ang kanyang dinadasal noon. Nabaghan ako. Hindi ko alam kung bakit naisip ni nanay ang ganito. Sa tingin ko kasi, kulam na ang ginagawa niyang orasyon na siyang nagpapatindig sa aking balahibo. Nang matapos siya sa kanyang ritual, naupo siya sa isa sa mga nitsyo at doon umatungal ng iyak. Na para bang isinusumbong niya ang lahat ng kanyang hinanakit kaya naman hindi ko maiwasang maawa sa kanya. Hindi ko na lamang tinangkang lapitan si nanay at nagpasyang iwanan siya sa simenteryo. Mula nun, mas naging palasimba pa si nanay. Ang dati na maingat niyang pananalita ay nahaluan na ng katiting na pagpapatama. Madalas niyang pinariringgan ang mga taong nagnanakaw o mano pera na hindi kanila at nararamdaman kong hindi siya natatakot na makipag-away noon. Hindi ko tuloy siya maiwang mag-isa kasama si Aling Sonia. Nagpapalitan na kasi sila ng masasakit na salita na kadalasan ay humahantong sa pagtatalo nila. Kaya naman makalipas ang ilang araw, Nagulat ako nang kumalat sa aming lugar ang tungkol sa nangyari kay Aling Sonya. Nagkasakit ang babae at ilang beses nang dinala sa ospital. Gustong gusto nang magwala ng kanyang mga kaanak dahil wala daw nakukuhang resulta ang mga doktor pero kung magmamasdan mo ang kanyang kalagayan, marami ang magsasabi na hindi biro ang kanyang pinagdadaanan na may ibang nagiging dahilan ng kanyang pagkakasakit. Naratay sa higaan si Aling Sonia kaya hindi na naasikaso ang simbahan. Naging mas maugong ang usap-usapan na baka may kinalaman si Nanay sa pangyaring yon. Ipinagtanggol e, ko si Nanay at pinagsabihan pa ang mga tao na kung wala silang magandang may tutulong, huwag na lang silang magsalita. Lalo na't hindi naman talaga nila alam kung ano ang totoong nangyari. Mas lalong naging malala ang sakit ni Aling Sonia. Umabot sa puntong nagwawala na siya sa gabi dahil sa hindi maipaliwanag na paninikip ng kanyang lalamunan. Na para bang may nakabarang kung ano na sa tuwing tatang kainyang iubo, ay wala namang lalabas. Isang araw, naging korsonada na si Aling sonya sa pagdukot ng sarili niyang lalamunan. Makailang beses niya itong ginawa na kahit nagdudugo na ang kanyang sariling bibig ay hindi niya ininda. Tiniis niya ito hanggang sa makuha nga niya ang bagay na yun na umaabala sa kanyang lalamunan. Isang hilaw na damo na makukuha lamang sa pastuhan. Nagsisisigaw na si Aling Sonia dahil kasunod ng damo ay ilang suka pa ang nagawa niya kung saan putik naman ang lumabas noon. Naisip ng mag-anak ni Aling Sonia na dalhin sa isang albularyo ang ginang. Alam nilang hindi na basta-basta ang karamdamang gumagambala rito kaya kailangan na ng masusing pagtatawas ng sagayon. Ay malaman ng lahat kung ano ang tunay na karamdaman niya. Sinanay naman ay napapansin kong nagkukulong sa kwarto pagkagaling sa simbahan. May tinatago siya sa ilalim ng kama na hindi din naman magawang pakialaman ni tatay. Dahilan niya, kakaiba umano si nanay ngayon. May nagbago sa kanya na hindi namin mawari. Kalaunan, nalaman namin na nag-aaral pala siya ng mangulam. Kung sino at paano niya nalaman ng tungkol sa bagay na iyon. Tanging siya lamang ang nakakaalam. Mairap kasing mambintang. Hindi naman masama si nanay. Naapektuan lang talaga siya ng husto sa mga narinig niya mga isyo nun. Narinig niya kasi mula sa mga kasamahang nagsisimba na siya umano ang pinagbibintangan na kumulam kay aling Sonia. Salit na magalit. Natawa pa si nanay at sinabing uh, wala silang ebidensya. Ang kanyang karap pa habang sinasabing ito ay si Aling Berta at si Aling Donita, ang mga malalapit kay Aling Sonia. Medyo nainis din kami kay Aling Donita. Kaanak naman namin siya pero kung makaasta siya ay parabang napakasama ng tao ni nanay nun. Madalas ko pa silang makitang nagditsismisa ng mga kumarin niya na tila ba sadyang pinaririnig sa amin kaya hindi ko maiwasang mairita. Dahil dito, kinailangan kong matyagan palagi ang mga galaw ng tatlong ginang. Kahit kasi nakaratay si Aling Sonya, ay nagagawa pa niyang siraan ng aking ina. Hanggang sa isang araw, umalis si nanay ng bahay. Si tatay naman ay nataong may pinuntahan din kaya naman na iwan akong mag-isa noon. Naisip kong kamustay ng bungo na alam kong dinala ni nanay sa aming bahay yung hinukay niya sa sementeryo. Hinalukay ko ang lahat ng kagamitan sa loob ng kanilang kwarto. Hanggang sa makita ko ang bungo sa ilalim ng higaan. Nakalagay ito sa isang salaming kahon. Yung kagaya ng lalagyan ng mga santo. Daan-daan kong hinila ang salaming kahon. May nakatirik pa palang kandila doon na Halos maupos na. Sa bawat butas ng bungo kagaya ng mata, tenga, ilong at bibig, makikita ang mga binalot na papel. Kinuha ko ang isa doon at nagulat ng mabasa ang pangalan ni tatay. Pangalan ni tatay Sir Seth. Sa iba namang papel nakasulat ang mga pangalan ni naaling Sonia, aling Bertha, at aling Donita. Nanginig pa akong lalo nang mabasa ang pangalan ng babaeng pinakamamahal ko, si Jessica, ang nag-iisang anak ng mga Elizalde. Unti-unting pumatak ang luha ko sa mga mata. Hindi ko lubos maiisip na hahantong sa ganito ang paghihiganti ni nanay. Bakit kailangan niyang kumulam ng tao? Naistatwa yata ako sa aking kinaroroonan kaya nang maabutan ako ni nanay na nakaluhod sa bungo. Dahan-dahan ko siyang nilingon. Tinanong ko siya kung bakit niya nagawa ang lahat ng ito. Kung bakit niya dinamay si na tatay at Jessica. Anong kasalanan ng mga ito sa kanya? Sa mababa at mahinang tinig, Ikinwento ni nanay ang ugnayan ni tatay kay Alimberta. Nahuli niyang magkasama ang dalawa na lumabas mula sa kasukalan. Nung una ay hindi siya nagduda. Ayaw niyang pagbintangan ng kung ano si tatay nun. Pero natigilan ako ng sabihin niyang nahuli mismo ng dalawa niyang mga mata ang ginawang pagtataksil ni tatay sa aming pamilya. Nagtatalik sila ni Aling Berta na parang mga hayop at walang pakialam kung may masaktan man sa ginagawa nila. Ah, masakla pa. May kinalaman din si tatay sa nangyaring nakawan sa simbahan. Siya unang nagnakaw ng pera na ibinigay niya kay Aling Berta. Suportado manoy ito ni Aling Donita na bayaw ni nanay at maging ni Aling Sonia dahil siya ang nagturo kay tatay sa kombinasyon ng kaha para mabuksan yon. Galit na galit ako sa aking nalaman. Alam kong masama ang ginawa ng aking ina pero napagtanto kong mas masama pa pala ang ginawa nila tatay nun. Nangangalit ang mga bagang na tumayo sana ako para puntahan si tatay at komprontahin pero pinigilan ako ni nanay. Sapat na ang ginawa niya para magtanda si Aling Berta tang aking ama. Muling napabaling ang aking tingin kay nanay nang maalala si Jessica. Puno ng sakit na hinarap ko siya at tinanong kung bakit niya dinamay si Jessica noon. Ayon sa kanya, hindi niya dinamay ang babae. Sinadya niyang ilagay ang pangalan ni Jessica Nagalit lang siya sa babae dahil narinig niya sa palengke na inaalipusta umano ko nito. Ang aking ibinigay na bulaklak bilang panliligaw sa kanya ay walang habas nitong itinapon sa basurahan. Pagkatapos ay nakita pa niyang nakipaghalika nito sa ibang lalaki. Ayon sa aking ina, parehong taksil lang dalawa na hindi na pwedeng bigyan ng pagkakataon para patawarin nang malaman kong masamang klase ng babae si Jessica. Nawalan na rin ako ng ganas sa kanya noon. Mas gusto ko na lamang din na iwasan siya para mailayo ako sa sakit na aking dapat maramdaman kapag harap-harapan na niya akong lokohin. Mabuti na lang talaga hanggang panliligaw lang ako noon. Naging bulag at binyako sa mga panahong inaayos na mga tao na malaman ng buong katotohanan. Sa kung sino ba talaga ang totoong salarin ng pagnanakaw Kung sino ang kumulam sa mga miyembro ng simbahan At kung bakit maging si Itay ay nadamay Mas lalong nasira ang aming pamilya Nang sa kabila ng kasalukuyang pagsubok na aming kinakaharap Ay pinili kaming iwanan ng aking ama at sumama sa kanyang babae Ama sa club, Nagkaanak sila ni Alimberta wala akong nagawa nun. Nasaktan din ako. Nagpatuloy ang gamutan ng lumalalang si Aling Sonia hanggang sa tuluyan na siyang gumaling ng paunti-unti. Hindi ko na kailang malaman kung ano ang ginawa niya dahil nagising na lamang si Nanay isang araw. Masama ng pakiramdam. Siya naman ang nagkasakit at naratay sa kama. Ang masakla pa. Napakaraming bagay ang nangyari sa kanya. Hindi siya halos makakita. Palagi siyang nahihilo. Hindi siya makapagbawas na naging dahilan ng paglaki ng kanyang tiyan. Kung kailan pa balik-balik na sinanay sa ospital. Saka naman nagpakita si Tatay. Nakipaghiwalay umano siya sa kanyang kinakasama na si Aling Berta. Ang nakakahindik pa sa kanyang sinabi ay labis daw siyang nagulat ng magising isang araw na iba na ang katabi niya sa kama at hindi na sinanay. Ibang babae na no, umano ang palagi niyang nakikita kaya naman nagpagamot na rin siya noon. Ayon sa albularyong kanyang nilapitan, ginayuma siya ni Aling Berta. Palibasa, Piyuda na ang babae at malaki na ang mga anak kaya nagagawa niya na ang lahat ng kanyang gusto. Ito din ang dahilan kung bakit anong kulam ni nanay kay tatay ay hindi na maapektuhan pa si tatay. Dahil wala naman talaga itong naging pagkakasala sa kanilang pagsasama. At ang nangyari sa pagitan ni na Aling Berta ay dahil sa ginawa ng ginang na panggagayuma sa kanya. Nagiyakan kami ni nanay at tatay. Maging ang aking mga kapatid, nagsumpaan na kaming hindi magpapa sa lahat ng mga bagay na alam naming ikakasama sa aming pamilya. Dito na mas gurumabi ang sakit ni nanay. Walang oras na hindi siya nagsususuka o lumuluwa ng dugong may halong buhangin. Ang kanyang balat ay maputla na medyo manilaw-nilaw. Hindi na din namin siya makausap ng maayos kaya naman napilitan kaming dalhin siya sa ospital. Nahindik ang mga doktor nang makita nila mismo ang mga bagay na sinusuka ni nanay. Nadurog na ipis, alupihan at tipaklong. Totoo yun, Sir Seth. Ito ang dahilan kaya kami nataranta at naisip na lamang din nadalhin sa albularyo si nanay. Kahit nalaman na ng mga tao ang nangyari ay wala man lang nakisimpat siya sa amin noon. Sinisiraan pa kami at ipinakakalat sa ibang tao na sinanay at ang aming pamilya ay ginagawang kabuhayan ang pera ng simbahan. Masakit para sa akin ang sinapit ng aming pamilya. Pero kailangan naming magpakabulag at bingi para lang huwag kaming tuluyang panghinaan ng loob. Ayon sa albularyo na nalapitan namin, baka raw may nagawa kaming kasalanan o may nakaaway kami. Tapos ay pinaamin ng albularyo sa nanay kung ano ba ang nagawa niyang kasalanan nun. Hindi kami nakapagsalita kagad. Pakiramdam ko ay napipi ako at pinilit na lumabas para wag madulas ang aking dila. Baka kasi ako ang magpahamak sa aming sariling mga magulang Pinauwi kami sa bahay pagkatapos ng gamutang yon. Na ang tanging pabaon lang ng manggagamot ay kailangang aminin namin ang nagawang kasalanan ng sagayon. Ay matutunan naming magpatawad. Dito gagaling sinanay. Hindi ko naman alam na kinabukasan, mas lalong lalala ang kalagayan niya. Pinakain namin siya ng lugaw. Ilang araw na siyang hindi kumakain Pero... Sa pagkakataong yun, natuwa kami. Bakit hindi? Sa tingin ko, gagaling na siya eh. Pero nagkamali ako. Si Aling Sonia ang tuluyan ng gumaling. Napapansin ko nga ang mailap ang tingin niya sa amin tapos hindi na din siya nakikipag-usap. Basta na lang tumirit ang mga mata ni nanay noon. Na mga oras na yun ay nagimbal na ako sa takot dahil alam kong umalis ang aking ama at nagtungo sa kabilang bayan. May dinalaw na kapatid para makahingi ng tulong sa pagpapagamot ni nanay. Hindi ako magkandamayaw sa pagsigaw habang humihingi ng tulong nun. Pakiramdam ko ay mababaliw ako habang pinagmamasdan ng nanay ko. Nang basta na lang siyang maghingalo, alam ko na kaagad na hindi na siya magtatagal pa. Pumalahaw ako ng iyak nang makita ko nga ang kanyang pagpanaw. Makailang beses ko siyang ginising kaso wala na talagang nangyari nun. Kaya naman nagdumating dumating si tatay, pilit naming magpakatatag at inayos ang dapat ayusin. Dinala ko si nanay sa puneraria doon ay kailangan siyang imbal sa mo na matyaga kong hinintay. Nang mapagtagumpayan namin ito ay isinilid na siya sa kanyang kabaong at inuwi sa bahay. Nang dumating kami sa aming tahanan, sinalubong kami ni Tatay. Bigla siyang nagalit sa akin ng masulyapan ng mukha ni Nanay sa kabaong. Bakit ko daw pinabayaan ang akin nanay? Hindi raw siya ang nadala ko sa bahay noon. Napamulagat ako at tinanggi ang sinabi niyo ni tatay. Imposible. Hindi pwedeng mangyari yon dahil alam ko kung sino ang kasama ko lala na at hindi ko naman ito iniwan. Nang sumilip ako sa kabaong, laking gulat ko nang makita sa akto ang pagbabago ng mukha niya. Tatlong beses siyang nagpalit ng mukha, Sir Seth. May maniwala man sa akin uwala. Nagbago ang kanyang muka at ginaya ang itsura ng kanyang kaaway. Kinilabutan ako habang nakatitig sa loob ng kabaong nun. Ang mukha ni Aling Berta, Aling Sonia at Aling Donita. Tatlong muka na naghatid sa aking ina. Sa kamatayan niya, Magandang araw po. Itago niyo na lang ako sa pangalang Joy. Nais kong ibahagi sa inyo. Itong naging karanasan namin ng binan ko nang makonfine siya sa isa sa mga pampublikong ospital sa may pampanga. Katulad ng ibang sender ay hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar nito para hindi ako makasira sa mismong ospital. Baka kasi magbigay pa ito ng takot sa mga kasalukuyang naka-confine sa ward na yon. Kung saan na-confine ang binan kong babae. Nangyari ito nito lamang buwan ng Agusto. Noong kasagsagan po ng sunod-sunod na bagyo. Gawa ng malamig na panahon ay nagsimula na pong ubuhin si Mama Lena. Pati ako Inuubo niya rin noon pero hindi naman ganun kalala sa ubo ni mama. Noong una pa nga, umiinom siya ng mga lemon juice para mawalay pero nang inabot na ito ng tatlong araw ay doon na nagsimulang magkaroon siya ng asma. Magdamag siyang hindi nakatulog dahil hirap na hirap umano siyang huminga noon. Pagsapit ng madaling araw, ay mas lalo na itong nahirapang huminga kaya naman minabuti na ng binan kong lalaki na kumatok sa kwarto namin ng asawa ko para gisingin kami. Namakita Makita ko ang sitwasyon ni Mama. Ako na mismo ang naggiya sa kanila na itakbo na namin siya sa ospital. Sobrang kinakapos na siya ng hininga noon. Nang makarating na kami sa pinakamalapit na ospital, idiniretso e na namin siya sa emergency room. Doon na siya kinabitan ng swero at oxygen. Pinahiga muna siya sa isa sa mga bed sa ER. Doon ay inobserbahan ng mga nurse at doktor habang wala pa siyang room na lilipatan. Makalipas ang mahigit dalawang oras na pananatili niya sa emergency room. Inilipat na siya sa female ward sa room number 5. Pagpasok na pagpasok pa lamang namin dun sa room na yon. Kakaiba na yung pakiramdam. Yung pakiramdam na parang lumalaki yung ulo ko. Nagtatayuan yung mga balahibo ko sa batok. Hindi nagtagal. Pati na rin yung mga balahibo ko sa braso ay nakatayo na rin nun. Lumingali nga ako sa paligid. At base sa itsura at amoy ng kwartong yon, ay masasabi kong bagong gawa lamang ito. Isa pa, nasa pinakadulo ito at nakahiwalay sa ibang mga ward. Para bang extension lamang ito ng mga ward sa ospital. Bali apat ang pasyenteng naroroon. Panglima si Mama Lena. Public room lamang yun kaya naman inaasahan na namin na may kasama si Mama sa loob ng room na yon. Lahat ng mga pasyente roon asthmatic, may mga ubo. Kumbaga, para sa mga baga ang problema nila. Isa lang ang pinapayagang bantay sa bawat pasyente, kaya naman, salitan lamang kami ng binan kong lalaki sa pagbabantay noon. Nataon naman kasi nabawal umabsent ang Mr. Ko sa kanyang pinapasokang kumpanya dahil kulang sila sa manpower. Ako ang kasama ni Mama sa unang gabi niya sa ospital na yon. Kaya naman, ako ang unang nakaranas sa pagpaparamdam ng mga kaluluwang naninirahan doon. Nga pala Sir Seth, sabi ng nanay ko, nung bata pa raw ako ay madalas akong makakita ng mga multo. Ipinapaliwanag ko pa umano ang itsura nila. Active umano ang third eye ko noon pero... Para bang kusa rin itong nagsasara nung magkaedad ako ng pitong taon. Magmula kasi noon, hindi na ako nakakakita pa ng mga multo. Kaya naman hindi ko lubos sa kalain na may makikita ako rito sa room ni na mama. Akala ko nga ay naging aktibo muli yung pangatlo kong mata pero hindi pala. Kahit pala yung mga bantay ng pasyente ron, ay may nakita at naramdaman na rin sila. Papatulog na ako noon, mga pasado alas 11 na ng gabi. Tulog na ang binabantayan kong pasyente, pati na rin yung mga kasama nito sa room. Sa pahaba at malapad na upuan ako nakahiga noon, kung saan nakatagilid ako paharap sa pintuan ng ward na mga oras na yon, sarado yung pinto. Tahimik na rin yung paligid. Nakapikit na ako noon pero bigla rin akong napamulagat ng marinig ko na bubukas yung pinto ng ward. Buong akala ko noon, may nurse na papasok. Baka ako magra-rounds ito at mag i na mga gamot sa swero dahan-dahan yung naging pagbukas ng pinto na yon. Nagulat pa ako nang makitang hindi nurse ang papasok kundi isang batang babae na may magulo at sabog-sabog na buhok na nakatakip pa sa mukha nito. Nakasuot ito ng ternong damit at palda na kulay puti. Takang-taka ako nun dahil sa pagkakaalam ko, isa sa mga policy ng ospital na yun ay bawal na bawal magbantay ng pasyente ang bata na nasa edad 12 pababa lang. Sa tansya ko, nasa pito hanggang walung taong gulang lamang ang batang yun, Sir Seth. Tuluyan na akong napakunot noo nang makita kong wala itong suot na tsinelas. Medyo kinabahan na ako nang mapansin kong Napakaputla ng mga paa niya. Nangingitim yung mga kuko sa paa na parabang kuko ng isang patay. Dahan-dahan pa itong naglakad habang nakayuko kung saan tinaanan lamang niya ako noon. Tumagilid pa ako sa kabilang direksyon para lamang makita kung sino sa mga pasyente ang pupunta niya. Nagpunta ito doon sa panglimang higaan na kahalay mismo ng higaan ni Mama Lena. Yung nakahigang pasyentero na isang matandang babae na sobrang payat. Nasa tansya ko ay nasa maigit si ng edad nun. Nakita ko na sumampa yung bata sa kama ng matanda. Saka ito humiga sa tabi niya. Sobrang nakapagtatakagawa ng naroon naman yung bantay ng matanda at mahimbing na natulog sa pahabang upuan na tulad ng hinihigaan ko. Napapaisip ako noon kung panong nangyaring pinayagan ng mga guard na makapasok sa loob ng ospital ang batang yon. At bawal na bawal rin na maging dalawa ang bantay ng isang pasyente. Dahil nga iniiwasan ang pag-overcrowded sa iisang room. Natigilan ako sa pag-iisip nang muli akong mapatingin sa kama ng matanda. Nanlaki ang mga mata ko sa gulat ng makitang wala na ro'n ang bata. Lumingali nga pa ako sa paligid pero wala talaga doon. Imposible naman na hindi ko ito makikitang lumabas gayong malapit lamang ang pwesto ko sa may pintuan. Bumangon ako sa kinahihigaan ko At tinungo ang banyo para tingnan kung doon nagpunta ang batang yon Kahit na alam kong imposibleng naroroon ito Dahil hindi ko naman narinig na bumukas ang pintuan ng banyo eh Pero Pinili ko pa rin na magbaka sakali kalinon Pagpihit ko sa doorknob Hindi ito nakakandado Nakakandado kaya naman binuksan ko na yon. Napabuntong hininga ako ng makitang walang tao ron. Doon na ako nakaramdam ng takot. Naisip ko na noon na baka multo yung batang nakita ko. Sa takot ko ay hindi na ako natulog sa upuan noon. Humiga na ako sa mismong tabi ni Mama Lena. Mabuti na lang at medyo malapad ang higaan niya Payat lang naman ako kaya nagkasya kami ron. Mga dalawang oras din akong nakatulog nun. Madaling araw na nang malingat ako at nang imulat ko ang mga mata ko ay nakita kong nakatayo sa tabi ko yung bata. Napasigaw ako ng malakas nang makita ko ang mukha nito. Hindi ko gaanong makita dahil may pagkamalabo nun. Pero isa lang ang alam ko. Walang mga mata yung bata. Tanging dalawang malalaking butas lang na kulay itim ang meron nito. Na parang yung sa mga kalansay na wala na talagang mga mata. Ganun din ang itsura niya. Dahil sa sigaw ko ay nagising si mama at lahat ng na mga nasa kwartong yon. Lahat sila ay nakatingin sa akin. Sa ako ko sa kanila ay sinabi ko na lamang na na naginip lamang ako ng masama kaya ako napasigaw. Pero ng mga oras na yon, ay parang tinatambol na yung dibdib ko dahil sa... dahil sa matinding takot. Ramdam ko na rin yung malamig at butil-butil na pawis sa noo ko. Hindi ako maaaring magkamali sa nakita ko noon. Alam kong ng mga oras na yon, Gising nagising ako. Hindi ako nananaginip. Para maliwanagan ako ay tinanong ko yung bantay ng matandang babae kung may kasama ba silang batang babae na nagbantay ng gabi yon. At ayon sa ekspresyon nito, nagtaka siya sa sinabi ko. Mariin niyang sinabi na wala naman silang isinamang bata ron dahil... Alam naman umano nila na bawal ang mga bata na pumasok sa ospital na yon. Maliban na lamang kung yung bata mismo yung pasyente, di ba? Grabe yung takot ko noon pero sinarili ko na lamang muna. Ayoko ng mag-alala si Mama Lena. Baka kasi kapag ikinuwento ko sa kanya nakita ko nung gabi yon, ay magpauwi ito sa bahay nang wala sa oras. Matatakotin si Mama. Kaya baka atakihin pa siya sa puso kapag nalaman niyang may nakita kong multo sa mismong war nila. Nang dumating si Tatay Freddy, lumabas muna ako sa kwarto para humanap ng mapagbibilhan ng kape. Paglabas ko ay sumunod sa akin yung bantay na nasa katapatan ng higaan ni Mama. Tinawag niya ako kaya naman natigilan ako noon. Matapos niyang magpakilala sa akin ay bigla na lamang siyang nagkwento tungkol sa naging karnasan niya sa room na yon. Tatlong araw na umano sila roon at sa mga araw na yon ay nakaramdam at nakakita umano siya ng multo. Nagpakita rin umano sa kanya yung batang tinutukoy ko. Nagulat pa ako nang ipaliwanag niya ito kung saan sinabi niyang wala itong mga mata. Nung unang gabi nila sa ward na yon, isang matandang lalaking bangkay naman ang nagpakita sa kanya. Nakahiga ito ng tuwid na tuwid sa mismong kama na hinihiga ni mama. Bakanti paro yung kamang yun nun. Kaya naman takot na takot siya nang makitang may nakahiga roon. At ang masakla pa, may takip na bulak ang mga mata nito. At may sapal din ng bulak ang magkabilang butas ng ilong niya. Sinubukan din umano niyang magpalipat ng room pero wala na umanong bakante dahil okupado na lahat ang mga ward. Tanging doon na lang ang may bakante. Wala na raw silang magawa kundi pagtsagaan ang kwartong iyon. Tulad namin ay wala rin silang pera na pampalipat sa private room ng ospital. Naitanong ko sa kanya kung wala ba siyang kapalitan sa pagbabantay ng pasyente. Anya meron naman una pero ayaw nang umulit pang pumunta roon dahil may nakita itong nakalutang na babae sa room na yon. Sa katunayan ay nilagnat pa umano ito dahil sa labis na takot. Kaya naman kahit anong pilit nila sa kanya ay hindi na ito napabalik sa ospital na yon. Habang ikinikwento nila yun sa akin ay kinikilabutan talaga ako. Na parang halos ayaw ko na rin magbantay kaso naawa naman ako sa mga biyanan ko. Pareho na kasi silang sakitin dahil marami na rin silang mga iniinom na maintenance na gamot. Maaga akong umuwi sa bahay ng araw na yun dahil ipinagpahinga muna ako ni Tatay Freddy. Habang nasa bahay ako, hindi pa rin mawala-wala sa isipan ko ang multong nakita ko. Sa tuwing pipikit ako, parabang nakikita ko yung mukha ng batang walang mata. Dahil doon, halos hindi ako makatulog kahit pagkulang ako sa tulog. Kinagabihan ay nagwento ko ngayon sa asawa ko. Nagulat pa siya nang sabihin kong sa ward number 5 na naka-admit si mama. Anya, yung isa sa mga katrabaho niya ay minsan na rin umanong na-confine sa ospital na yon. At sa parehong room ng kay mama. Kumakailan lang din. Buong akala umano nila ay nananakot lamang ito ng magkwento tungkol sa karanasan niya. Noong nakakonfine umano ito doon, nagising siya ng madaling araw. Takot na takot siya nang makitang may nakahigang lalaki doon sa bakanting kama. Na tila baka kaimbal sa mo pa lamang nito. Tuwid na tuwid yung higa at wala itong damit pang itaas. May mga bulak din umano ang mga ilong at mata nito. At ang sobrang nakakatakot pa ron. Nakahiga ito, pero hindi nakalapat ang katawan niya sa mismong kama. Nakalutang ito na nasa lima hanggang anim na purgada ang taas mula sa kama. Hindi na raw siya nakasigaw noon dahil natulala na lamang siya dahil sa sobrang takot. At bigla na lamang naglaho yung lalaking nakita niya ng biglang dumating ang nurse na naka-duty ng araw na yon. Doon pa lamang din umano siya na imasmasan. May araw din umano na yung bantay niya ay may nakitang matandang babae na nakalutang sa may banyo. Nakasuot ito ng patient gown na may bahin ng dugo. Mas lalo akong natakot dahil sa ikinwento ng asawa ko na yun, Sir Seth. Nung gabi din na yon, Hinanap ko yung rosaryo at ipinulupot ko yun sa mga palad kong hanggang sa hindi ko na malayo na nakatulog na pala ako. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Nagluto muna ako at naganda ng mga dadalhin ko sa ospital. Mga alas 10 ng umaga nang magpunta ako sa ospital para palitan si tatay. Pagpasok ko sa room, Nakita kong kausap ni mama yung pasyenteng katabi niya. Habang si tatay naman ay seryosong nakikipagkwentuhan din doon sa mga bantay ng pasyente. Kaya pala seryosong seryoso ang mukha nila. Ay dahil ang pinagkakwentuhan nila ay yung mga multong nagpaparamdam sa ward na yon. Nung gabing yon na si tatay ang nagbabantay, may nagparamdam na naman umano pero... Sa pagkakataong yon, hindi lamang kay tatay, kundi halos lahat umano ng pasyente at mga bantay. Nasaksiyan din yon. Medyo maagaga pa yung nangyari. Alas otso ng gabi. Gising pang pa lahat. Nagulat umano sila nang bigla nalang bumukas ang pintuan ng banyo kahit wala namang taong nanggagaling sa loob nito. Kusa rin umanong nagsara ang pinto kung saan pabagsak pa yung pagkakasara. Nagkatinginan na lamang silang lahat kung saan bawat isa ay nanahimik at nakiramdam. Mas lalo umano silang natakot nang marinig nila na bumukas yung gripo sa banyo. Pati yung pag-flash ng inodoro ay dinig na dinig din nila noon. Isa sa mga bantay ang naglakas loob na buksan ang pintuan ng banyo. Natakot na talaga sila nang makitang walang ni isang taong naroroon. Pero nakabukas pa rin ang gripo. Doon ko na rin nasabi sa kanila yung tungkol sa batang babae na nakita ko. May napadasal na wala sa oras nun. Ako naman ay hindi na gaanong natakot dahil ginawa kong bracelet yung rosaryo ko. Dinalhan ko na rin ng iba pang rosaryo si mama. Sinadya ko rin na magsuot ng kulay pulang damit kung saan pati si mama ay dinalhan ko rin ng ganong kulay. Isa kasi sa paniniwala ng mga matatanda dito sa lugar namin takot ang mga kaluluwa sa mga matitingkad na kulay, lalong-lalo ng kulay pula. Nang gabing yon, natulog na kami ni Mama. Naging mahimbing ang tulog namin. Nagigising-gising lamang ako kapag dumarating yung nurse na nagra-rounds. Pero kinabukasan, nalaman namin na halos walang tulog yung ibang pasyenteng naroroon pati na rin yung mga bantay nila dahil magdamag umano silang nakakarinig ng boses na umiiyak. Na para bang nasa tabi lamang umano nila yung umiiyak na yon. Kaya naman lahat sila ay ginapangan ng takot. Nang dumating ang doktor na nagmamonitor sa kanila ay nabanggit na nga sa kanya ng mga pasyente ang mga katakot-takot na karanasan namin sa ward na yon. Saglit na nahimik si Doc, at maya maya ay nagkwento na rin siya. Anya, marami na raw ang pasyente yung nagre-reklamo roon dahil nga raw sa mga nagpaparamdam na ganito. Nagulat pa nga kami ng sabihin ito na yung ward number 5 na yon ay dating morgue ng ospital. Kumaga, pinarenovate lamang ito at ginawang isa sa mga ward Inilipat na kasi yung pwesto ng morgue kaya na bakante ang room na yon. Kaya pala maraming mga kaluluwa ron. Sinubukan na rin umanong mag-complain ng mga doktor doon sa matataas na opisyalis ng ospital pero hindi naman sila pinapakinggan dahil hindi naman sila naniniwala sa mga ganong multo. Tsaka gustuin man daw nilang hindi ipa pa ang ward na yun ay hindi po pwede dahil kulang talaga yung mga wards sa ospital. Kuminsan pa nga ay punuan talaga kaya naman sa ER na nanatili yung ibang pasyente na wala pang mga room. Makalipas ang limang araw na pananatili roon ni Mama. Nadischarge na rin kami sa ospital na yon. Bagay na labis na ipinagpapasalamat ko. Siguro, isa na ito sa mga pinaka nakakatakot na karanasan ko sa tanan ng buhay ko. Akala ko noon ay sa mga may third eye lang nagpapakita ang mga multo pero nagkamali pala ako. Pati sa mga pangkaraniwang tao ay pwede rin silang magpakita at magparamdam. At wala rin silang pinipiling oras. Magpaparamdam sila kung kailan nila gusto at kung kanino nila gustong magpakita. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Naway samahan niyo ako na ipagdasal yung mga kaluluwang tila na trap sa ward number 5 ng ospital na yon. Naway makita na nila ang liwanag patungo sa lugar na dapat nilang kalagyan. Kamusta ka Sir Seth? Hangad ko ang iyong mabuting kalagayan, kalusugan at estado sa buhay ngayon. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Eric. Medyo may edad na ako at nakikipisan lang sa maliit na tahanan ng anak ng dati kong amo sa sari-sari store. Mag-isa na lamang ako ngayon. Hindi katulad noong nagdaang mga dekada kung saan buong-buo pa ang ah, masasabi ko talagang pamilya ko. Sisimulan ko ang kwento ko noong dekada 70. 12 anos pa lamang ako noon. Nakatira kami sa isang malaking bahay malapit sa isang resort na bihirang mapunta ng tao. Kami mga nakatira malapit sa dagat. Libre kami at malayang nakakapaglaro. Nakakapaghabulan. Higit sa lahat ay nakakasisid at nakakalangoy sa bughaw na karagatan nang walang pumipigil sa amin. Lima kaming magkakapatid at pangalawa ko sa panganay. Si Kuya Cesar, ako, si Mario, si Tisio at si Dalena. Ang kaisa-isang bunso naming kapatid na babae. Lahat kami ay nag-aaral sa isang maayos na paaralan noong mga panahon na iyon. Abogado si Papa Jose at isang profesor sa kolehiyo si Mama Catherine. Sila ang mga lihitimo naming magulang. Masaya at payapa ang buhay namin sa probinsya noon. Hanggang sa magsimulang dumating ang kade-kade ng kamalasan sa buhay namin. Nagsimula ito nang makakita kami ng batang babaeng nakaitim na inaanod sa puting buhangin ng sa pangpang ng dagat. Nagpipiknik kami noong buong pamilya. Abala si mama at dalena sa pag-iihaw ng isda at pusit sa ilalim ng puno ng niyog. Habang naghahanda naman ang kawayang papag sila papa, Kuya Cesar, Mario at Isyo. Nang mapansin kong may parang telang itim na inaanod sa tabing dagat noon. Nilapitan ko ito at napasigaw ako sa takot nang makita ko ang batang mukhang kaedad ko lang. Wala na itong buhay. Malaki na ang tiyan. Mukhang nalunod ang batang yon. Sa nais kong makatulong, pinilit kong binigyan ng buhay ang bata. Hindi ako marunong magbigay ng kumaga tinatawag natin na pangunahing lunas pero ginawa ko yun sa kanya. Maya-maya pa, may babaeng nakasarong na abot hanggang bukong-bukong ang makapal na buhok na sumampal sa akin noon. Napatilapon ako sa buhanginan sa lakas ng sampal ng babaeng mukhang kaedad lamang ng Mama Catherine ko. Hoy! Bakit mo sinampal ang anak ko? Sigaw ng Mama ko. Sinasaktan niya yung anak kong si Frida sigaw pabalik ng babae yon. nagsuguro na ang pamilya ko sa tabi ko. Malapit sa patay na batang si Frida. Nag-away ang mama ko at ang nanay nun. Inaawat ni Papa Jose silang dalawa pero ah, sinisipa ako sa mukha ng babae. Galit na galit siya sa akin nun. Abogado ako. Gusto mong kasuan kita sa ginagawa mo sa anak ko? Sambit ni Papa. Anong pangalan mo? Tanong pa ni Papa noon. Ako si Elena. Matagal na kaming naniniraan ng anak ko dito sa isla. Dala nang nakita niyang ginagawa ko sa anak niya na lunas noon. Inakala niya sigurong ako ang may sala sa pagkalunod ng anak niya. Tandang-tanda ko pa ang lahat. Humahagulgol siya habang sinasaktan niya ako. Sinipa niya ako ng paulit-ulit at pinagkakalmot sa mukha noon. Halos mabulag ako nang pumasok ang kuko niya sa kanang mata ko. Sinabuyan niya pa ako ng buhangin sa mukha sa baybulong ng mga katagang. Hindi ko maintindihan. Sinambit niya ang mga nakakakilabot na salita. Na parang bang babagsak ang langit sa pamilya ko. Sinambit niya ang sumpang yon habang ininungudgod na niya ang mukha ko sa buhanginan. Sempre umalma ang mga kapatid ko. Pinigilan nila ang babae na nagngangalang Helena pero napakalakas nito. Nakita ko kung paano niya itapon isa-isa ang mga kapatid ko sa dagat noon. Bilang isang ina, Masakit na makita yun ng mama ko kaya nakiusap na siyang tumigil na sa pagwawala si Helena. Pero habang humihingi ng tawad ang idukada kong ina, mas naging asal hayop ang nagpupuyos na babae. Sinabunutan niya si mama at kinaladkad sa ihawan kung saan kami nagpipiknik noon. Hinabol namin silang dalawa pero... Malakas at mabilis niyang naingudngod ang mukha ni Mama sa nagbabagang ihawan. Napahiyaw si Mama sa sakit. Nang makita ni Papa na nalaptos na ang mukha ni Mama noon, hindi na siya nakapagpigil. Hindi kami ang pumatay sa anak mo! Sabay sapak sa mukha ni Helena, tumilapon at natumba ang babae noon. Hindi pa nakontento si Papa. Pinatungan niya ang babaeng nagwawala habang tila nagdadasal. Nangingisay sa buhanginan. Sunod-sunod na suntok ang binigay ni Papa kay Helena habang umiiyak sa sakit ang mama kung sunog na ang kanang muka. Nang makita ng mga kapatid ko ang ginagawa ni Papa, imbis na pigilan ng ama namin ay sumali sila sa suntukan. Pinagbabanatan nila sa tagiliran, ulo at muka ang kawawang nanay ng nalunod na bata. Tama na! Sigaw ko. Natauhan ang papa ko at mga kapatid ko. Naiyak ako nang makita kong yakap ni Dalena si mama. Agad naming itinakbo si mama Catherine sa ospital. Sumakay kami sa van at iniwan na lamang namin ang bugbog saradong si Helena at ang patay nitong anak. Mahigit sa isang buwan sa ospital si Mama at isang buwan ding binalik-balikan kami ng mga barangay at pulis. Walang sawang inimbestiga ng tunay na nangyari nun. Sinabi lang namin ng totoo. Nang handa nang makipagsettle si Papa Jose para sa physical injuries na kaso ng pamilya namin. Isang nakakapigil hiningang balita ang pinarating sa amin ng investigador. Patay na umano ang nanay na binugbog ng papa at mga kuya ko. Nakitang nakabigti sa puno ng akasya. Si Helena. Hubot to ba dito? At may mga maliliit na sugat sa buong katawan. Nagbigti siya sa sariling bakuran. Habang ang bangkay ng anak niyang si Frida ay natagpo ang inaagnas ng nakahiga sa papag sa loob ng kubo nila. Sinagot ng pamilya namin ang pagpapalibing sa maginang Helena at Freda. Kahit na kami ang kontrabida sa kwento na lumaganap sa buong probinsya noon. Sinabihan kami ng mga magulang namin na aksidente ang lahat at pinagtanggol lang namin ang sarili namin. ika 40 days pagkatapos mailibing ng mag-ina, isang bagay ang dumating sa bahay. Si Kuya Cesar ang tumanggap ng medyo may kalakian na kahon na iyon. Magaling na si Mama noon. May peklat nga lang siya sa mukha. Siya ang nagbukas ng kahon. Nabitawan ko sa gulat ang baso ng gatas na iniinuman ko ng sumigaw si Mama na ihagis niya ang kahon. Dahil ang laman ng kahon ay isang bungo ng tao at isang matabang ahas na kulay itim. May nakasulat sa isang sinunog na papel na Isinusumpa ko kayong lahat. Kulay, pula o dugo ang ginamit na tintanon. Wala kaming nagawa kundi ang itapon agad ang kahon pero pinigilan kami ni Dalena. Huwag niyong itapon yan. Pwede nating ipakita sa albularyo ang mga yan. Napag-alaman pala ng kapatid ko sa teacher niya sa eskwelahan na isang usikan si Aling Helena at ang pamilya nito ay mga dating miyembro ng isang kulto na sumasamba umano sa araw at buwan mga pagano ang ninuno nila Aling Helena. At sang ayon pa sa kwento ng kapatid ko, schoolmate raw namin si Frida. Pero dahil sa panunukso at pambubuli ng mga katoliko niyong kaklase ay sinabihan raw si Frida na mapupunta sa impyerno kapag hindi siya nagpakamatay kaagad. Matagal na raw pinlano ni Frida ang magpakalunod sa dagat noon gusto niyang sa dagat magpakamatay dahil doon lamang takot na pumunta ang mga usikan o mangkukulam dahil sa asin tubig-alat hindi siya mapipigilan doon ng ang niya o ng sarili niyang ina na magpakamatay lumipas ang isang linggo nagsimula na kaming kabahan magkakapamilya nga, mamatay sa isang aksidente si Papa Jose. Nahulog sa bangin ng van na minamaneho niya. Nang punta namin sa morgue si Papa, hindi na namin siya mamukaan. Kung gaano kawasak ang mukha ni Aling Helena sa suntok ng Papa ko Triple ang ikinawasak ng mukha ni Papa. Nagsimulang madepress si Mama dahil doon. Lumipas ang limang taon Labing pitong taong gulang na ako noon nang magsimula namang manghinas si mama. Siya mismong nagkikwento sa amin tuwing almusal na natatakot na siyang mag-isa sa bahay namin habang nasa eskwelahan kaming lahat. Nakakakita kasi umano siya ng anino ng babaeng. Mahaba ang buhok na mahinang tumatawa habang bumubulong-bulong. Nakikita niya umano si Helena na nakatayo sa ibabaw ng kama niya. Nakabuka ka sa pagitan ng katawan niya habang nakahiga si mama sa kama. Isinusumpa ko kayong lahat hanggang hukay. Ito ang sinasabi ni Halina sa hindi malamang pangyari ni mama. Kung bangungot o tunay talagang kaganapan. Gabi-gabi na raw nararanasan ito kapag nagdarasal siya ng mataimtim bago matulog. Doon na nagsimulang hindi makatulog si mama ng maayos. Nagkaroon siya ng malalang insomnia, depresyon at takot. Dahil dito ay nagsimulang sumakit ang ulo niya. Pinagamot namin siya. At napag-alamang meron siyang cancer sa utak. Nagulat kaming magkakapatid Stage 4 na kaagad yon. Doon na nagsimulang magaya si Dalena na ipatingin namin sa albularyo si Mama. Pumayag ang Mama Catherine ko, pati na ang mga kapatid ko noon. Dinala namin si Mama sa isang malayong probinsya na sinasabing kutan ng mga babaylan o mabubuting manggagamot. Na makita ng babaylan si Mama ay agad siyang nagpaliwanag ng dapat gawin. Kailangan umanong sumailalim sa dapo si Mama dahil isang mabangis na usikan ang kumukulam sa Mama ko. Ang pamamaraang tinatawag na dapo ay partikular na ginagamit para sa usikan kung saan kailangan gumawa gamit ang pinakuluang mantika ng niyog na hinaluan ng ilang hiwa ng halaman na tinatawag na badyang na binalot ng itim na tela. Ang telang ito ay kailang ipahid sa mga apektadong bahagi ng katawan ng kinukulam habang binibigkas ang orasyon ng paghilom. Pagkatapos ng ritual ng pagpapahid, bubuksa ng itin na tela at makikita sa loob nito ang mga bagay na ginamit sa usikan na maaaring mga butil ng buhangin o hindi kaya karayom. Isinagawa ka agad ang ritual ng dapo sa mama ko at nang matapos ang orasyon ng babaylan at oras ng buksan ng tela, napahiyaw si mama sa nakitang laman nito. Isang binilog na buhangin na tigas ng simento na binalutan ng buhok at sariwang nana ang laman ng tela. Sobrang baho nito. Nawalan ng malay tao si mama pagkatapos nun. Akala namin, tapos na ang lahat. Simula pa lamang pala ng paghihiganti ng usikan. Isang linggo matapos na lumakas at gumaling sa nararamdaman niya si mama, ipinasyal namin siya sa isang resort, sa isang tabing dagat. Unang gabi pa lamang namin doon nakaramdam na ako ng kakaiba. Pakiramdam ko ay palaging may nakamasid sa amin habang nasa loob kami ng hotel ng resort na yon. Dahil sa kwarto di umano ni Dalena, may batang nakaitim na malaki ang tiyan na nakasilip sa kanya mula sa ilalim ng kanyang higaan. Hindi nakatulog ang bunsong kapatid ko ng gabing yon. Nagsimulang gumapang ang takot sa buong pagkatao naming magkakapatid pero Hindi kami nagpalata sa bunso namin Pero para palang pangitain ng lahat ng yon, Pagputok na pagputok ng araw Namatay si mama Si Dalena ang nakakita na sinasakal ng batang kamukha ni Freda ang mama ko Habang natutulog nung madaling araw Akala ni Dalena ay bangungot niya lang ang lahat pero wala ng buhay ang natuyot na bangkay ng mama namin. Pinagkaguluhan kami sa lugar kaya bumalik kami kagad sa bahay. Pagdating sa bahay matapos na dalhin si mama sa morgue. Lahat kaming magkakapatid ay nagtataka kung bakit nagkaganon ang itsura ng nanay namin noon. Natuyo ito na halos butot balat na lamang ang natira. Humumpak ang mukha na halos lumubog ang mga mata at naglabasan ang mga ipin niya. Lalo kaming nahintakutan ng malaman namin ang resulta ng otopsiya noon. Walang kanser si mama sa utak. Namatay umano ito dahil sa kawalan ng oksigen sa buong katawan niya. Para umanong nawalan nito ng hininga o nawalan ng hangin noon. kuya Cesar namin na aalis na kami sa probinsya at titira na sa Maynila para matigil na ang sunod-sunod na kamalasan at kababalagan sa pamilya namin noon. Matapos mailibing si mama, may isang matandang babae na kumatok sa bahay. Binilang niya kaming magkakapatid na kumpleto noon sa sala. Tinuro niya si Kuya Cesar. Ako, si Mario, si Tisho at si Dalena. Anong kailangan mo manang? Tanong ni Dalena sa babae. Baka gusto niyong bumili. Nakangiting tanong ng babaeng nakaitim yon. Napakunot noo ako nang bumaba ng bahay ang kumatok na isang estranghera. Doon sa bakuran namin ay may mga nakapila na limang karo ng patay. Kinilabutan kaming magkakapatid sa nakita namin. Lalo na nang magsalita ulit ang babae ng, May binibenta kaming limang kabaong. Baka gusto niyong bumili. Minura ng kuya Cesar ko ang babae. Dala ng sobrang galit. Mabilis niyang kinuha ang tabak sa kusina at nagamoknon. Gusto niyang tagain yung babaeng may dalang limang kabaong. Gawa ng pakiramdam kasi ni kuya. Kapamilya ni Helena ang babaeng may inaalok nun. Lahat kami ay nagsipagtakbuhan sa loob ng bahay para pigilan si kuya. Pero hindi namin siya mapigilan. Tumakbo siya sa baba ng bahay at natigalgal siya. Nang makitang wala ng mga karo ng patay at walang babaeng nakaitim sa ibaba ng bahay. Sinyalis na ng hilakbot namin ng araw na yon para mag-impake. Agad kaming lumuwas na Maynila. Tumira kami sa lumang bahay ng tatay ni Papa. Malapit sa tinatawag ngayong Balete Drive. Sa wakas ay naging matiwasay ang buhay namin sa sumunod na pitong taon na pagtira namin sa lumang bahay ng lolo ko. Maayos ang buhay namin kahit na si Kuya Cesar lang ang bumubuhay sa aming apat noon. Pero sa totoo lang Sir Seth, problemado ako noon. Hindi ko maintindihan pero ramdam ko ang kamalasan sa buhay ko. Lalo na sa larangan ng paghahanap ng trabaho. Hanggang third year college lang ang natapos ko kasi lumuwas na agad kami ng Maynila. Pero kahit dicer sa isang grocery, hindi ako makapasa. Kahit crew sa fast food o sa ang kainan, inaayawan ako. Ganon din si Mario. Nakuha siya sa trabaho pero isang buwan lang ang tinagal niya dahil wala palang lisensya yung factory na inaplayan niya. Nagsara ito kaagad at ang malala sa lahat, nagkaroon ng problema sa mental si Tisho. Ayon kay Tisho, minumulto raw siya ni Helena. Nagpaparamdam na raw ito sa kanya sa tuwing madaling araw. Nagpapakita. Niyayaya siyang tumalon sa balkonahe ng bahay ng lolo namin. Totoo yun, sir, sir. Dahil ako palagi ang nakakakita kay Tisho na Parang naglalakad ng tulog, papunta sa balkonahe. Kung hindi ko siya pinigilan o napipigilan noon, baka nga natuloy ang imbitasyon ni Halina na magpakamatay ito. Doon na nagsimulang uminom ng gamot si Tisio. Isang gamot na nakakaadik kapag nasobrahan ng gamit. Ang kapatid kong si Dalena naman na nilapitan minsan ng isang psychic ang nagyaya sa aming lahat na magpatingin sa mga paranormal experts na bumabasag umano ng sumpa ng usikan. Ang sabi ng psychic na naging kaibigan ni Dalena na itago na lamang natin sa pangalang Irish. Ang mga mangkukulam umano ay may kanya-kanyang abilidad sa pagpapasakit sa kaaway nila. Maaring sa pamamagitan ng sugat, karamdaman, kamalasan, at kamatayan. Mahirap umanong ipagsawalang bahala ang kapangyarihang itim ng usikan na binugbog ng mga kapatid at papakunon. Nang mag-session kaming magkakapatid sa pamumuno ng mga eksperto na ito, matapos ang ritual ng pagbasag ng sumpa ni Helena, isa sa mga eksperto ang biglang nagkasakit. Bigla itong inatake na stroke. Tinakbo namin siya sa ospital at doon ito inataki sa puso. Nang biglang tinurukan na ng karayom. Lumipas ang panahon at maraming nagbago sa pamilya namin. Naaksidente si Kuya Cesar isang gabing umuwi siyang umuulan mula sa trabaho. Nahitin na rin ang kuya ko. Nakomatao sa tumabot ng anim na buwan. Lalo kaming nabaon sa utang sa mga bayarin pero sa huli, namatay din si kuya. Doon na rin kami nagsimulang mag-away-away magkakapatid. May kung anong negatibong elemento na tumatakbo pa ikot-ikot lang sa bahay ni Lolo. Hanggang sa isang araw, nagising na lamang kami na pinapalayas na kami sa bahay ni Lolo. Ginulat kami nitisyon ng ibenta niya ang bahay ng lolo nang hindi namin alam. Ang masaklap, yung perang ibinayad sa kanya. Napunta sa bawal na gamot. Hindi nagtagal, nahuli din ng pulis ang kapatid namin na yun. Iyak nang iyak si Dalena sa nangyari sa kapatid ko. Wala na kaming nagawa. Yung takot ni Tisho ibinaling niya sa droga. Droga na naglayo sa kanya sa amin. Napilitan kami ni na Mario at Dalena na maghanap ng murang marerentahan. Nakarating kami sa Sembo sa C5 at doon ay nakakuha kami ng murang kwarto. Hindi ko alam kung paano kami nabuhay sa malita kwarto na yun pero pansin ko at ramdam ko kahit tatlong taon na ang lumipas na Buhay pa rin ang sumpa ng usikan. Nagkaroon ng malalang sakit si Mario. TB. Si Mario yung pinaka-atletik at malusog sa aming lahat. Wala kaming pampagamot kay Mario noon. Kaya nagkahawaan na sa bahay. Nagulat na lamang ako na hindi na umuwi si Dalena sa kwarto naming nererentahan. Nagpapadala siya ng mga gamot, pagkain at pera sa amin ni Mario pero... Hindi namin alam kung ano ang trabaho niya. Isang gabi ay medyo pagaling na ako noon. Nagpa siya akong hanapin si Dalena. May nagtimbre kasi sa akin kung saan ko makikita ang kapatid ko. Nakita ko siya sa isang lugar. Naninigarilyo. Umiinom. Nakikipaglandian sa mga dumaraan na foreigner. Hindi ako nakagalawa ni hindi nakahinga nang makita ko ang sinapit ng kapatid kong bunso. Umuwi ako sa bahay na mabigat ang loob. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Mario ang natuklasan ko. Nasakali pa lamang ako. Napansin ko ng may babaeng nakaitim na nakatayo sa harapan ng pintuan namin. Nangilabot ako nang makita ko ang napakahaba nitong buhok na abot hanggang bukong-bukong. Aling Helena? Mabilis siyang pumasok sa loob ng bahay namin. Tumakbo ako para sundan siya pero imbis na multo ng usika ng bumulaga. Malamig na bangkay ni Mario ang nadatnan ko. Napamura ako sa sama ng loob Isinumpa ko si Helena dahil alam kong hindi siya titigil hanggat hindi nakakapaghiganti sa aming lahat. Naipalibing kong mag-isa si Mario sa tulong ng mga kapitbahay. Lahat sila nagbubulungan nakinulam raw si Mario kaya namatay. Sa itsura pa lamang umano ng mukha nito, may nakita umano silang mga butil ng buhangin sa tenga, sa butas ng ilong at sa bandang labi. Pagkatapos ng 40 days ay nagpa siya akong umalis na sa maliit na kwartong yon. Naglakad ako ng naglakad hanggang sa mapadpad sa isang tindahan. May matandang lalaki nag-alok sa akin ng trabaho. Sa wakas, nagkatrabaho na rin ako bilang tindero ng sari-sari store. Tinanggap ko ang offer ni Manong. Pinatira niya rin ako sa bodega niya para stay in na ako doon sa tindahan na yon. Lumipas ang ilang buwan. Nakapag-ipon ako. Naisip kong hanapin ang kapatid kong napariwara na si Dalena pero pinigilan ako ng may-ari ng tindahan. Bilang isang dating albularyo, alam kong kinukulam ka. Sabi niya. Naririnig ko pa rin ang bulong ng osikan na kampon ni Satanas ngayon. A ano po yung gagawin ko? Dinala niya ako sa simbahan, pinaluhod sa harapan ng altar. Maya-maya pa ay nagtatinga na mga kaibigan niyang pare. May git-sampu silang lahat. Pinag-pray over nila ako noon. Pagkatapos ng halos gabi-gabing pray over sa loob ng isang buwan, isang gabing hindi ko inaasahan, ginulat ako ng isang tao na matagal ko nang inaasam na makita ulit. Isang pamilyar na babae ang nakita kong nakatayo sa tindahan namin ng boss ko. Dalena? Ikaw ba yan? Bakit ganyan yung itsura mo? Halos maiyak ako nang makita ko ang bunso kong kapatid. Binulungan niya lang ako at halos hindi ako nakapagsalita. Kuya Eric, may kanser ako sa dibdib. Makalipas ang tatlong buwan at kalahate, pumanaw si Dalena. Pero hindi ako tumigil sa pagdarasal. Hindi ako nawala ng pag-asa noon. Dahil naniniwala ako na kayang-kaya kong mabasag ang sumpang inilibing ng isang usikan sa pamamagitan ng panalangin. Mga kagiliw, bago natin simulan ng kwento, aanyayahan ko lamang kayo na mag-subscribe sa isa nating side channel, yung Sir Seth. Bali, uh, sa mga nakapansin o sa mga subscribers na noon ay nawala yung ibang video. Kung hindi ako nagkakamali, apat na video na lamang ngayon yung mga bagong uploads natin kasi plano ko po na magkaroon, uh, mag-upload a ako ng mga content doon, yung mga mahabang story na. Yung more than 20 minutes o so kung aabot ng oras, mas okay, di ba? Yun ah uh, mas mahaba yung magiging kwento magmula ngayon doon para mas maingan din naman yung mga naikinig natin kung maka hindi mabibitin. Ayun, ah uh, Sir Seth po yung pangalan. May mga nakalagay naman ako sa na link dyan kung titingin nyo yung description, kung titingin nyo yung about ng uh, channel natin na to. Nandun lang po yung link ng Sir Seth na, ano, na, na channel, okay? Subscribe na kayo para dagdag kayo ng mga mapapakinggan. Okay, maraming maraming salamat. Simulan na natin yung kwentong to. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Amy. Simpleng babae. Walang nobyo noong mga panahon na ito. Nang mangyari ito ay kakarisayin ko lamang sa pinagtatrabawan ko. Walang trabaho. Tambay sa apartment ko sa loob ng ilang buwan. Hindi ako naniniwala sa mga usog, bate, kulam, barang. Hindi ako naniwala kahit kailanman sa mga bagay na may tungkol sa kulam o tinatawag nating witchcraft. Dahil laki ako sa isang Catholic school. Pero nang graduate na ako at lumakad sa tunay na kalakaran ng buhay, doon ako namulat sa mga bagay na may posibilidad palang maging totoo. Parang itong kwento ko tungkol sa matandang babaeng hindi ko aakalain na isang mangkukulam. Nung una akong lumipat sa unit na tinitiran ko, etong babae na ito na siya kaagad napansin ko, Sir Seth. Ni hindi niya binigay sa akin ang tunay na pangalan niya. Kahit anong pakilala ko sa kanya, hindi niya ako pinapansin. Ilang beses kong tinanong ang pangalan niya pero... Hindi ko alam kung nagbibingi-bingihan siya o sadyang gusto niya akong pahiyain. Para lamang akong hangin sa paningin ng ali na ito. Hindi niya ako kinakausap ng matino. Kung hindi pa nangyari ang matinding aksidente, hindi siya magsasalita sa akin noon. Pero mamaya na natin pag-usapan itong tinutukoy kong aksidente. Gaya ng sabi ko, hindi talaga ako naniniwala na mangkukulam ang babae na to. Kahit na araw-araw siyang tinutukso at binabato ng mga batang hamog sa unit niya, na katapat lamang din ang unit ko noon. Hindi ako naniniwala na may mga kapangyarihang itim na may malaki siyang kawas sa loob ng bahay niya at nagluluto ng mga parte ng tao o nagtitimpla ng mga kung ano-anong gayuma dyan. Talagang, ewan ko, hindi ko mapaliwanag. Hindi ko maiisip na yung alin na ito ay ganung uri ng klase ng tao. Hanggang sa sumama ang pakiramdam ko isang araw. Galing ako noon sa volleyball game naming magtotropa ng umuwi akong inaapoy na ng lagnat. Nakatitig ang alin na ito sa akin pag uwi ko. Nakangisi siya. Nginitian ko lamang siya at inalok ng iniinom ko nun. Pero pinagsara niya ako ng pintuan. Nung gabi na yon, mali rin ako eh. Naligo pa ako kahit na masama ng pakiramdam ko. Pagiga ako ng kama, hindi ako mapakali. Nasa second floor ang kwarto ko at alam kong nilak ko ang main door pero may naririnig akong kumakaluskos mula sa ibaba. Una kong ginawa, sumilip ako sa bintana ko. Halos mapamura ako nang makita kong nakatayo sa harapan ng bintana niya. Nakaharap mismo ng bintana ko ang alin na yon. May hawak siya na kung ano. Para bang bilog o tela ano nun na yung parang hugis na manika o papet. Ganun yung itsura ng manika. Pero tandang-tanda ko pa ang malalaking mata ng manika na yon. Nayari sa hindi magkasing laking botones. Sa gulat ko, antok at sama ng pakiramdama. Binati ko pa siya. Sabay humiga ulit ako noon. Pero lalong lumakas ang kaluskos sa baba ng bahay. Bumangon ako. Kinabahan pero hindi ganun ka natakot. Patay na ang mga ilaw. Kinapa ako na lang ang daanan papuntang hagdanan. Nandun pa kasi ang switch ng ilaw sa second floor. Sa kamalas-malasang pagkakataon, naggulat ako sa ngiyaw nang itim na pusa na naapakan ko sa pinakaitaas na baitang ng hagdanan. Nasaktan yata yung pusa ng maapakan ko sa buntot kaya pumalag ito at lumika ng nakakabinging iyaw. Nawalan ako ng balanse. Tuluyang dumausdos pa ibaba sa siyam na baitang hagdan. Nalaglag ako. Nakalmot pa ako ng pusa sa hita. Agad ko namang kinontak ang tropa kong si Jane at nagpahatid ako sa ospital noon. Sabi sa ER, nagka-fracture lamang umano ako sa paa pero hindi malala. Inisip ko pa noon, paanong nagkaroon ng pusang itim sa loob ng bahay ko ay chinek ko naman maigi ang buong bahay bago ako umakyat. At siguradong sigurado ako na walang pusa sa loob nang ilako ang pintuan na yon. Isa pa, hindi ako mahilig sa mga alaga. Hindi nga ako lumalapit sa mga asong ligaw o pusakal na makukulit na nangihingi ng pagkain sa daan. Pero bakit maitim na pusa sa unit ko? Saan ito dumaan? Bigla na lamang nagsalita ang tropa kong si Jay ng... Yung bruha yan. Hindi ako kumbinsido na yung alin na yun salarin. Sabi ko nga sa inyo, hindi din ako naniniwala sa mangkukulam. O mangkukulam siya, o may dala siyang kamalasan na binubugan niya sa ibang tao. Kaya lang din naman siyang tinatawag ng ibang mga tao at mga bata na bruha gawa ng hindi lang siya maganda siguro, pero hindi naman ako mapanlait. Siguro yun lang dahilan kung bakit tinatawag siya na gano'n. Wala naman ako magagawa kung tawagin siya ng mga tao ng gano'n na bruha o mangkukulam dahil may edad na rin kasi ito. Tapos parang palagi pang nakasimangot at nakakatakot ngumiti. Hindi ko siya nakikita o naririnig na bumabati lamang sa ibang mga kapitbahay o ibang tao. Palagi siyang nakasimangot. Nakabusangot ang mukha niya na parang, alam mo parang nakamaskara lang. Wala man lamang kagalaw-galaw ang pagmumukha nito. Hindi pa magaling ang bali ko noon. Nakauwi na ako. Malapit na ako sa unit ko nang nakita ko sa unit niya ang ali na yon na sinasabunutan at binabanatan sa muka ng isang mas matandang babae na may gintong ngipin. Binubugbog siya sa tapat ng sarili niyang unit, Sir Seth. At walang umaawat na kahit isang taong nakakakita sa pangyayaring iyon. Galit na galit yung babaeng may gintong ngipin na nagangalang Mrs. Andromeda na sinabi sa akin ng isa kong kapitbahay na si Dante na binabae na conservative pero may pagkatsismosa. Ikaw ang dahilan kung bakit nagkaluslos si Benjo. Bruha kang mangkukulam ka. Kinulam mo yung anak ko. Ito ang mga masasakit na bintang ng Mrs. Andromeda sa walang laban na ale. Dahil ang dami niyang dalang bayong na puno ng mga buto ng baka kambing at baboy nun. Nabugbog talagang ali. Iniwanan siya ng babae na nakahandusay sa harapan ng pintuan ng unit niya. Naawa ako kahit papano nang makita kung hindi siya magtanda o gaga sa pagsusi ng pintuan niya. Madulas-dulas kasi siya nun na parabang pinagpapawisan. Tinulungan ko yung ali na tumayo pero Minura niya ako. Sabay tulak sakin pa sa akin pasalampak sa maputik na daan na naghihiwalay sa unit ko at sa apartment niya. Ang masaklab, natalsikan pa ako ng dugo na galing sa sarili niyang bibig nun. Napahiya ako sa sarili ko. Akala ko, ikakatuwa ng ali ang kagandang loob na ginagawa ko para sa kanya pero wala eh. Ganun talaga siya. May sayad na yata talaga nasa isip ko. Hinayaan ko siyang makabangon at makapasok sa unit niya habang mukha akong kung anong napahiya na iika ikang pumasok naman sa unit ko noon. Napahiya ako pagpasok ko sa unit ko. Lalo na nang buksan ko ang mga ilaw. Punong-puno ng mga malalaking pusang may iba't ibang kulay ang sala ko. Sobra sa sampung pusa ang nakita ko nun, Sir Seth. Talagang nga. Tahimik sila. At nag-aabang sa pag-uwi ko nun. Hindi ako nilamon ng sobrang takot pero natigilan ako sa sobrang pagtataka. Paanong nakapasok ang mahigit, mahigit sa sampung pusa sa loob ng unit ko na yon? At bakit ganon ang posisyon nila? At bakit ganon sila kung tumitig sa akin? Tutok na tutok habang kampanting nakaupo na. Parang naghihintay ng pagkain. Paano kayo nakapasok dito sa unit ko? Nininervyos kong tanong habang paupo ako sa may sofa. Paharap sa kanila sumakit kasi yung kanang paakong hindi pa magaling sa pilay nun maya maya pa isa isang lumapit ang malalaking pusa sa akin at malambing na kinaskas ang ulo ng mga ito sa paakong may pilay isa isa silang naglambing sa akin bago lumabas ng bahay nun at nang matapos ikaskas ng huling pusang itimang ulo niya sa paako nagulat ako nang makita ko nga, isa-isang pumasok sa bahay ng ale ang mga nakapilang malalaking pusa na yon. Napatayo ako at nanlaki ang mga mata ko. Doon na ako nagsimulang mangilabot. Yun palang mahigit sa sampung pusa na yon ay mga alaga ng ale. Napapadyak ako ng habulin ko si Ali na hinihimas-himas na ang paborito niya sa lahat. Ang itim na pusa. Ali, sandali lang ho. Lumingon siya at tinitigan ang pako nun. Alaga niyo pong lahat ng pusang yan? Bakit at paano silang nakapasok sa unit ko? Sinimangutan lamang ako ng Ali. Mabilis siyang pumasok sa unit niya. Bitbit -bit ang pusang itim. Hinabol ko siya at nangilabot ako ng maramdaman kong wala nang masakit sa kanang pa ako. Agad kong tinanggal ang gasa na nakabalot dito at wala nang kung anong bali at pamamagadon na igagalaw at naiaapa ko na ng tama at walang sakit ang kanang pa ako, Sir Seth. Doon ko na naisip na hindi kaya may kapangyarihan ngayong ali. Muli kong tinawagan si Jane para ikwento ang milagrong nangyari pero hindi niya ako pinaniwalaan. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Gusto kong magpasalamat kay Ale pero hindi ko alam kung paano siya kausapin nang hindi ako sinisi sinisimangutan. Paano kung hindi naman siya ang gumamot sa pilay kong paa? Maraming tanong ang naglaro sa isipan ko noon. Alas stress na ng madaling araw na makatulog ako. Pagising ko ng sumunod na araw. Alauna na ng hapon sa wall clock. Hindi pa ako magigising kung hindi ako kinatok ng kapitbahay kong si Dante. Aimee! Aimee! Binuksan ko ang pintuan at bigla siyang pumasok sa unit ko nun. Hinila niya ako papunta sa kusina at pabulong na kinausap pagkatapos naming umupo sa harapan ng dining table ko. Alam mo ba yung nangyari kay Mrs. Andromeda? Yung nanay ni Benjo na nagkaluslos? Na kinulam raw ni Bruha? O anong nangyari kay Mrs. Andromeda? Isinugod sa ospital. Nagwawala. diring diripang matrona sa mga tinamunyang malalaking kagat na mga daga sa buo niyang katawan. Kinagat na mga daga? Oo. Naliligo raw si Mrs. Andromeda sa unit niya ng... Sugurin siya ng maraming dagang kanal na ang lalaki daw. Parang mga matatabang kuting. Galing sa drainage yung mga daga. Yung iba, nanggaling sa butas ng bathtub tapos inodoro. Dagdag pa ni Dante. Sumampa umano ang lahat ng yon. Sa naliligong ginang. Pinagkakagat umano siya ng mga ito. Sa mukha, sa leeg, sa dibdib, sa braso at sa binte, maging sa maselang bahagi ng katawan niya. Nalapnos din umano ang mga paa nito. Natanggal halos ang mga balat niya sa paa. Dahil yung mga dagang matatanda na na hindi makaakyat sa katawan niya. Ang mga paa niya ang ninangat-ngat at pinagpipiyasta para umano siyang naparalisado ng sagpangin ng kung anong mga peste niyon. Mabuti na lang at nabuksan ng kasambahe niya ang banyo at naitakbo siya sa ospital habang tili pa rin ang tilinon. Ang ipinagtataka namin ni Dante, bakit mangyayari yon kay Mrs. Andromeda? Kayong nasa labing limang palapag yung unit nito eh sa tinitiraan niya. Ibig bang sabihin nun, nakatira sa mataas na parte ng gusali ang mga dagang kanal? Eh kaya nga tinawag na dagang kanal eh. Gawa ng nakatira sa ilalim ng lupa. Sa kanal. Ang sabi-sabi umano ayon kay Dante. Sa mismong kalye umano namin. Binarang umano. Itong si Mrs. Andromeda ng bruha sa kabilang apartment. Wag na wag ko umanong babanggain ang matandang hukluban na yon? Madalas niya daw kaming nakikitang nag-iisnabang dalawa. Mamaya daw, padalan naman umano ako ng malalaking gagamba habang natutulog noon. Doon na ako taas ang nagtanong kay Dante kung totoo nga bang mangkukulam ang ali kaya siya binabato, tinutukso, nilalait, nilalayuan at sinasakta ng mga tao. Mapabata man o matanda. Tahasang sinagot ni Dante ang tanong ko. Mahigit limang taon na umanong nangungupahan si Dante doon sa apartment na yon. Dumating ang ali noong ikalimang taon niya ng pagrerenta. Hindi pa umano siya ganun kasungit noon pero hindi din naman siya gaano kaganda talaga. Ilang beses niya umanong sinubukan na makipagkaibigan sa kanya. Ipinakilala niya ang sarili niya. Ultimong yung nobyo nito. Sa ilang ulit niyang pagpupumilit na maging close silang dalawa, nasabihan siya bigla ng ali isang araw. Nahiwalayan niya umano ang kinakasama niyang gwardiya nun. Tinanong siya ni Dante kung bakit. Ang sagot ng babae ay niluloko lamang umano siya nito. Nagalit si Dante sa kanya. Pero lumipas lamang ang isang linggo. Nagising na lamang si Dante na nalimas ang lahat ng pera niya. Alahas at mga gamit niya noon. Umiiyak siya hanggang kalsada noon. At itong kapitbahay namin na ito pinagtawanan siya. Magkaiba o mano ang ugali nila ng anak niyang si Ada. May anak si... Ale? Biglaan kong tanong kay Dante noon. Napakagalang na bata noon. Malimit niyang nakikitang sinasaktan nitong Ale si Ada kaya palaging naroroon siya para iligtas yung dalagita. Hanggang sa isang gabing umuulan, tumakbo mano sa bahay niya si Adanon. Duguan ang mga palad nito. Tinanong ito ni Dante kung napano siya pero hindi kaagad nagkwento ang dalagita. Dinala siya ni Dante doon sa kwarto niya at doon ay pinagtapat ni Ada na hindi niya umano tunay na ina. Yung ali na yon. Tagabikol si Ada at nang makita umano siyang nag-iisa sa istasyon ng bus ng bruha, inalok umano siya nito ng makakainon. Kinain niyang pagkain. Pagkatapos ay nakaramdam na siya ng pagkahilo at pagkatuliro. Lahat umano ng sabihin ng matandang iyon. Sinusunod niya kahit na ayaw niya para umano itong nabudol ng bruhang kapitbahay namin. At ang palaging tawag sa kanya ng ale ay anak. Kaya kung kumilos at sumunod si Ada sa hukluban na ito ay parang ang tunay nitong anak nun. Nang isang gabing nakalipat na sila doon ay nasindak umano si Ada sa natuklasan. Nakita niyang puro itim na kandila ang nakatirik sa buong sala nila. Habang sa gitna nito ay may itinayong kakaibang altar ang ale. Nangilabot umano si Ada nang makita niyang nagsasagawa ng ritual na tinatawag na hilo ng mga sibuano. Hindi raw ito Filipino term sa pagkahilo o pagkalito. Alam lang ito ni Ada kasi Cebuano ang tatay niya. Ang hilo sa Cebuano ay nangangahulugang lason. Ang mangkukulam na gagamit ng ganitong paraan ay magtatayo muna ng pansamantalang altar na mga bato o sanga sa isang lihim o inkantadong lugar. Ang mangkukulam ay mag-aayos ng mga talim sa altar na katulad ng anyo ng punong kawayan na tinatawag ding bagakay. Pagkatapos ng paghahanda, Tatawagin ng mangkukulam ang mga espiritu sa pamamagitan ng panalangin at pag-aalay na magpapadala sila ng ahas sa altar. Ang ahas ay lilitaw na gumagapang sa mga talim na nagiiwan ng dugo at lason sa mga iyon. Ang mga ito ay kokolektahin ng mangkukulam at ihahalo sa iba pang nakakalason o makate na halaman at puno. Ang natapos na timpla ay maaaring gamitin sa iba't ibang paraan. Maaari itong ilagay sa mga inumin o pagkain ng biktima o ibuhos sa mga kamay ng mangkukulam kung saan. Maaari nilang ilipat ito sa katawan ng kanilang biktima sa pamamagitan lamang ng paghipo. Ang lason ay maaari ding ilapat ng hindi direkta sa biktima. Puwede umano itong ibaon ng magkukulam sa lupa sa lugar na karaniwang nilalakaran ng biktima at matapos matapakan 'yon. Papasok ang lason sa katawan ng biktima na magdudulot ng malalang pagdurugo. Sa kasamaang palad, ang hilo ay isang mabisang uri ng serbisyo ng pangkukulam na nangangailangan ng mataas na kaalamang itima para maging epektibo sa biktima. Bago gamitin ang pangkukulam na ito sa ibang lugar, dapat muna itong gamitin sa sino mang taong nakatira sa bahay ng mangkukulama, Katulad ng kanilang asawa o kanilang mga anak. Ang ginawa o manunang ali kay Ada, parang pinag eksperimentuhan niya ang dalagita. Isinalin ng lason sa mga palad niya. Itinakbo ni Dante noon si Ada sa ospital pero hinabol siya ng ali at inagaw ang dalagita. At magmula noon, hindi na niya nakita pa si Ada. Magpasa hanggang ngayon ay walang nakakaalam kung buhay o patay na ito. Sa gitna ng nakakapanindig balahibong usapan namin ni Dante, napangangako nang makita kong Umaapoy ang pintuan at bintana ng unit ni Ale. May tatlong lalaking nakaitim na nagbato ng gasera sa unit nito. Mabilis na nagapoy ang buong unit at sa loob nito ay nakita namin ni Dante na sumisigaw ang alinon. Apoy! Apoy! Hindi siya humingi ng tulong pero napatingin ako sa mga pusang kasama niya. Bigla akong kumuha ng malaking kumot at tinakluban ko ang buo kong katawan. Bago ko sinipa ang pintuan ng unit na yon. Nagsipagtakbuhan papalabas sa mga pusa pero ayaw lumabas ng ali. Bakit ayaw niyong lumabas? Mamamatay kayo sa sunog na to. Dante, tumawag ka ng bumbero. Dahil mabilis na nagliyab ang apoy at halos magsara na ang daanan palabas dahil sa sunog nun. Nasa bunutan ko papalabas yung ali para lang mailigtas siya nun. Medyo nasunog ang buhaghag niyang buhok nang makaladkad ko siya papunta sa unit ko. Agad kong niyakap yung ali hanggang sa tuluyang namatay ang apoy sa buhok niya. Tila ba nabagan ako sir sa na maramdaman kong yumakap din siya sa akin nun. Humagulgol. Sabay sabing, Anak, anak, salamat anak. Tiningnan ko siya ng matagal. Medyo naalala ko yung mama ko na nasa Mindoro nun. Napahagulgol ako sa awa sa matanda kong kapitbahay. Dumating ang bumbero. Pero buti na lamang at hindi na masyadong lumaki pang apoy. Lahat ng mga kapitbahay namin, naggalit at sinisi ang alis sa nangyari. Pero pinigilan ko na sila nung pagkakataon na yon. Ako na ang bumangka sa nangyaring aksidente. Inako ko ang dahilan ng sunog pero hinawakan ako sa kamay ng ali. Doon na siya nagpakilala Sir Seth. Sabi niya, ang pangalan niya umano. Mariana. Pakisabi sa kanila, hindi bruha. Naging maayos ang lahat. Naging tahimik pagkatapos nun. Pero makalipas lamang ang ilang araw ay napag-alaman namin na umalis na itong si Mariana doon sa unit niya hindi man lamang ito nakapagpaalam sa akin. Hindi ko alam kung saan ito pumunta. Pero magmula din ng araw na yon. Nawala na yung parang pagiging negatibo ng lugar. Natahimik ng loob ko. Wala na rin mga pusang umaaligid sa apartment namin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Hulayon. Tanging pagsasaka lamang ang aming hanap buhay. Tubong upi ako, bandang kotabato. Pero sa bandang unahan pa isa po akong tribal people na Tiduray tribe. Hindi ako masyadong marunong gumawa ng mga kwento o kumbaga hindi ko alam kung paano ikikwento ito ng maayos pero kayo na po ang bahala. Noong bata pa kami ay lagi kaming pinapagalitan ng mga magulang namin. Yung lola namin kung naglalaro kami sa labas noon. Lalo na kung pula masyado ang kalangitan. Yung palubog ng araw. Kasi baka makabangga umano kami ng mga nilalang na kung tawagin ay mga inkanto. Marami kasi umanong inkanto sa amin. Ayon sa kapatid ni Lolo. Kwento ko lamang Sir Seth ang karanasan ng aking papa noong nagkasakit siya. Namaga ang kanyang kaliwang paa. Noong una, maliit pa ito na akala niya isa lang yung tinik na nakuha niya sa pagsasaka niya sa bukirin. Pero nung nagtagal ay naging malala na ito. Natigil pa siya sa pagtatrabaho niya sa bukirin. Nag-aalala na po kami noon. Bukod sa hindi na makapagtrabaho si tatay namin ay Buntis pa si mama. Sa bunso namin ngayon na babae kaya nagdesisyon si tatay na ipagamot na lamang sa ospital. Pero pagkarating sa ospital, ang sabi ng doktor, wala daw siyang makitang sakit samantalang namamagana na mama nga ito. Kaya naman binigyan na lamang siya ng reseta at gamot para mainom niya pero nang makauwi si tatay namin ay nagdesisyon siya na ipatingin niya ang paa niya sa lolo namin kapatid ni Lolo. Itong kapatid ni Lolo ay kilala bilang isang tanyag at kilalang babaylan sa amin. Nung bata pa umano siya, paglabas na paglapas niya sa sinapupunan niya, itong kapatid ni Lolo na tawagin na lamang nating Ernesto, hindi ito umiiyak. Di ba nga ang normal na sanggol kapag bagong labas sa tiyan ng ina? Umiiyak. Pero siya hindi. Hindi din umano siya gumagatas sa kanyang ina na umabot ng siyam na araw at siyam na gabi. Pero pagkatapos ng siyam na yon gumatas na siya. Nung medyo lumakilaki naman ito na pwede nang kumain ay hindi rin siya kumain ng siyam na araw at siyam na gabi. Kwento pa nga sa amin ng lolo namin na si Lolo Ernesto. May nagbigay sa kanya ng kakayahan. Galing umano sa tagapaglikha. Maliit na bato, dalawa. Kulay puti ang isa. Isa naman ay kulay pula na merong halong itim. Nung una, pagtingin niya sa ibon na nagbigay noon. Ibon talaga umano yon pero nakatayo umano ito sa bundok. Na para bang naaabot nito ang langit at lupa. Dahil doon ito sa pagitan kung saan parang napakababa ng langit. Sabi ng lalaki sa kanya, Magiging isang tanyag umano siyang babaylan, Na tumutulong sa mga taong may sakit at isa eh, iba pa. Kaya niya umanong kausapin lahat ng bagay sa mundo. At kaya niyang kontrolin lahat. Kaya niyang makita ang hinaharap. Sabi pa nga niya sa amin noon, yung kamag-anak nila na hindi umano naniniwala na may kapangyarihan siya. Tila sinubukan nito si Lolo. Gusto niya umanong pakidlatin yung kalangitan kahit na tirik ang araw nun. Kung tunay umanong may kapangyarihan si Lolo Ernesto. Kaya ayon pinakitaan niya ito ng abilidad. Sabi niya, Tumakbo o mano ito doon sa kinaroroonan ng bukirin. Kung kakayanin niya ang pitong kidlat na sabay-sabay na tatama sa kanya. Tatawa-tawa na lamang umanong tumakbo itong pinsan niya na hindi naniniwala nun. Na tila ba gusto siyang subukan sa abilidad niya. Pero kada apak niya umano sa lupa noon nung nasa gitna nang siya ng bukid, doon tumatama yung kidlat na napakalakas pa naman, kahit na may araw nun. Ayon kay Lolo, hindi umano niya nilagyan ng ngipin ng kidlat dahil baka masaktan o ikamatay ito ng pinsan niya. Pero hanggang tatlong kidlat lamang umano dahil tila ba natakot na itong pinsan niya. Nyaya niya na lamang ito. Napaupo na lamang umano yung pinsan niya sa takot na baka Tamaan siya ulit ng kildat nun Nagmamakaawa itong Tama na Itigil na niya at naniniwala siya kay Lolo Tapos Sir Seth Kung naliligo si Lolo namin ay bigla-bigla na lamang uulan ng malakas Pagkatapos ng maligo Kahit napakainit at tirik ang araw ay Bigla-bigla yang iitim ang kalangitan. Yung sunog na sa amin dati sa malawak na bukirin. Marami kasi mga saging na nakatanim doon. D.A. ang pangalan ng may-ari ng kampanyang inon. Kung nagtatanim ka umano doon ng saging, ay meron kang tatlong sako na bigas na NFA. Nasunog umano ang dinadaanan niya. Papunta kasi sa bahay ng kanyang anak sa highway Medyo malayo pa ang kalsada sa amin sa bukid noon. Nadadaanan lamang umano niya yung malaking apoy at noong nakalampas na sila, bigla na lamang umulan ng malakas kaya namatay yung malakas na apoy na yon. Isang beses naman noong nag-inuman sila noong mga araw na yon na nag-aarari yung lolo namin na si Lolo Ernesto. Habang natutulog, umano siya na nagpapahinga sa may kubo niya. Kasama ng kanyang kalabaw na nakatali lamang din malapit sa kubo na yon. May malaking aso umano na umaaligid sa kanya. Nakasinlaki ng pinakamalaking kalabaw. Matangka dito. Nakahandang kagatin si Lolo pero bigla siyang tumayo at sinabihan yung aso na kung gusto mo pang mabuhay, umalis ka na. Walang pag-aalin lang ang umalis na lamang bigla itong asong ito, na parang takot na takot. Ayon pa sa kwento, merong asawa si Lolo Ernesto. Isang inkanto, pinakamatapang umano sa lahat ng mga inkanto. Meron din siyang dalawang anak na lalaki na pangalanan na lamang nating si Jomar at Bugoy. Hindi nila tunay na pangalan. Yung totoong pangalan nila ay nakakamangha umano pero hindi pwedeng sabihin kasi baka malaman o marinig nila. Bata pa lamang umano sila Bugoy at Jomar kapag naglalaro ang mga ito. May mga kabataan doon sa baryo namin na sumasali sila pero hindi sila nakikita ng karaniwang tao. Yung tatay lamang nila ang makakakita. Bigla na lamang umanong nawawala ang mga pera ng mga taong mga batang naglalaro pero kinabukasan makikita na lamang din nila sa tabi ng daanan o sa baba ng mga puno ng mangga na malapit sa nilalaruan nila. Kapag naman umanong may tumatawa ng malakas o yung palagi nalang tumatawa hindi umano bumabalik yung bibig nila. Ayaw sumara. Nakabukas at parang hindi kayang itiklop yung bunganga nila pero makalipas ng ilang minuto, bumabalik din naman ito. Kung minsan ay si Lolo ang gumagamot. At dahil yung mga pamangkin ni Lolo at mga kabarkada nila ang madalas naglalaro, sinabihan ni Lolo Ernesto yung mga anak niya na hindi nakikita na huwag na umanong makipaglaro doon kasi kawawa naman yung mga taong kabataan noon. Tsaka hindi naman daw sila nakikita ng mga ito. Ito naman ay kwento ng tatay ko. Yung ate daw niya noon, naanod sa ilog. Malakas yung ulan. Galing umano sila ng eskwelahan noon. Papauwi na sana sa bahay. Biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Ang pinagtataka nila, malakas ang anod ng ilog. Napakalakas daw yung agos. Samantalang sa kabilang bundok o baryo, walang ulan, mainit. Magkakasama sila papa, mga kapatid niyang lalaki, kasama na yung mga pinsan niya. Ang diskarte daw nila para makatawid ay sila ng mga malalaking bato na tama lang na makarga sila noon. Naghawak kamay sila para daw Walang iwanan at hindi sila maanod. Kumaga, nilagyan nila ng pabigat ng kanilang sarili. Kaya nakatawid sila ng maayos. Yung e talaga, nung tumawid na ang ate nila, doon na siya biglang naiwan, nadulas, gawa ng lalong lumakas yung agos ng tubig. Natanga ito. Siyempre, nagulat at natakot sila tatay at ang mga kapatid niya. Pati na rin yung pinsan. Inutusan ni tatay ang dalawa na umuwi ng bahay para ipagsabi na nalulunod nga si ate Para matulungan. Sila tatay naman ay bahalang maghabol kung nasaan na ito inanod. Nung nakarating na umano yung mga kapatid ni tatay sa bahay nila, sinabi naman nila kaagad ang nangyari na nalunod nga si ate nila. Nagulat naman yung isa pa nilang kuya at mga magulang nila kaya nataranta na raw sila noon. Tumakbo sila papunta sa ilog kung saan naroroon ang ati nila na naaanod sa baba. Gawa ng pababa kasi ng bundok yun eh. Doon sila dumiretsyo. Ay naman kay Lolo Ernesto. Hindi pa umano nakakarating ang mga magulang ni tatay. Na siyang kuya nga ni Lolo Ernesto yung tatay ni tatay nun. Alam na niya ang nangyari Pumapano kasi yung kaluluwa niya noong mga panahon na yon. Habang natutulog ito ay lumalakbay ang kanyang kaluluwa na parang siya na rin ang gumagalaw o kahit na ano pa man yung katawan niya na parang totoo. Dali-daling nagpunta at naglakbay ang kaluluwa ni Lolo Ernesto papunta doon sa kung saan nalulunod ang tita ko. Kitang-kita niya umano na inaalis ng mga inkanto kapag may mga ugat ng puno siyang madadaanan. Pinuputol umano ng ingkanto para hindi makahawak o para hindi masagip itong ati ni tatay. May nagkakagusto kasing inkanto dito na para bang gusto siyang kunin nun. Hanggang sa inanod na lamang siya doon, nahinto lamang sa pagkakaanod si tita nun, nang makarating ito sa malaking balete. Bigla na lamang itong nawala. Itong si Lolo Ernesto, tinanong yung mga nakatirang lamang lupa sa balete na iyon. Marami din daw sila doon, magkakapatid. Kung may nakita nga daw ba sila na babae na, yun nga, pamangki ni Lolo. Pero dahil wala daw sumagot ay hinawakan ni Lolo yung isa sa mga kapatid ng inkanto sa bandang ulo. Ang sabi ni Lolo na kapag hindi nila nailabas itong ate ni tatay, hindi na umano nila makikita itong batang engkantong hawak-hawak ni Lolo noon. Kaya ayun, natakot sila. Inilabas nila si tita noon. Binigay kay Lolo Ernesto. Pero ang ibinigay lamang sa kanya ay ang kaluluwa ni tita. Ang katawan ni tita ay hindi pa nakita nun. Naganap pa sila ng naghanap hanggang sa makita nila ito sa tabi ng pangbang. Nakahiga ng walang kamalay-malay. Akala nila hindi na siya nakaligtas kawa ng hindi na raw siya humihinga. Dinala na kaagad nila ito sa bahay pero pagkalipas ng ilang minuto, nagulat sila ng biglang umubo ito. Napabangon. Meron pang isang kwento ang lola namin. Lola ng tatay namin umama niya. Ito yung mga panahon na wala pa kami. Meron umanong naghamon sa kanya na makipagdigmaan. Kumbaga makipagpatayan. Yun ay ang mga inkanto. At noong mga panahon na yun ay binata pa ang mga anak ni Lolo Ernesto ng mga inkanto. Pumayag na makipagdigma si Lolo Ernesto sa mga malalaking bundok, mga malalaking kahoy na may malaking umaagos na ilog. Nung nakipagdigmaan si Lolo, ang daloy umano ng tubig ay kulay pula dahil doon sa mga dugo ng mga inkanto na napapatay nila. Kaya simula noon umano nung natalo ng Lolo ko yung mga naghamon sa kanya. Naging kilala na umano siya ng mga iba pang engkanto takot na rin sila kay Lolo noon. Wala na gustong lumaban sa kanya. Kahit yung mga malalaking nila lang, takot sa kanya. Nung nag-aaral pa kami kapag nagpapainroll kami sa school, humingi kami ng mga pinsan ko sa kanya ng malakasang diskarte para lapitin din kami ng mga chicks noon. Sinabihan niya kami na kumuha daw kami ng baso sa loob ng bahay nila. Lagyan ng tubig. Dapat ay mapuno yung baso kaya ayon. Kumuha nga kami. Tapos ay parang may sinasabi lamang siya doon sa tubig na yon. Hinipan lamang niya. Pagkatapos ay ipinainom sa amin. Pagkarating namin sa school namin, aba, gulat na gulat kami. Ibang klase talagang epekto. Malayo pa lamang kami. Marami nang nakatingin sa amin ang mga babae. Yung iba kinikilig na para bang may gustong sabihin pero naihiya lang pero may isa talagang nakapansin sa akin. Papunta na sana kami noon ng kantin pero may tumawag sa amin noon. Sabi niya, regards lamang daw. Sabi nitong kasama namin. Binanggit niya na yung natitipuhan umano ng kasama nila ay nakabluwang damit. E eh ako lang naman yung nakaasul noon. Yan naman nagkakansyawan tuloy yung mga babae. Pati na rin yung mga kasama ko nagtatawa na lang. Kaya nung nag-aaral pa kami Sir Seth ay maraming galit sa amin ng mga lalaki kung bakit daw sa amin lang yung atensyon ng mga babae. Eh kahit nga babae, pinapadalan pa kami ng mga love letter nun. Siyempre, dahil yun sa kakaya ng aming lolo Ernesto. Madako na po tayo sa ibang kwento. <laughs> Baka sabihin mo pang mahangin ako Sir Seth eh. Pero hindi po talaga. Naikwento lang namin yung bahagi na yun. Kagaya ng sinabi ko, nasa lahi namin o nasa dugo namin ang pagiging babayla ng mga gagamot. Meron pa isang kamag-anak sila lolo noon na nung kabataan nila, matindi din umano. Kayang-kaya niya umanong utusan noon yung mga malalaking itim na ahas. Yung mga makamandag umano. Minsan, kung mangingis daw manusla sa ilog, isinasama niya umano itong ahas na ito kasi alam naman niya na malayo yun sa mga tao at kabahayan kaya walang matatakot kasi nasa bandang kagubatan yun pero hindi daw sila manghuhuli nun kundi yung alaga niyang malaking ahas isang sipol lamang daw nitong kamag-anak ni Lolo Ernesto bigla na lamang sumisisid yung malaking ahas at nakakakuha siya ng mga igat. Yun umano ang madalas na inuulam nila. Bukod ba dito ay nanggagamot na rin umano siya ng mga kinagat ng kahit na anong hayop o insekto. Kaya lang, ang kapalit sa kanyang tinataglay ay kung magsasaka ka umano, wala kang makukuhang mga tanim. Kumbaga, magtanim ka ng mais o palay dyan. Malas daw yun. Kasi parang sa ahas na rin yung buhay mo. Dati nung nag-aaral pa ako ng high school, etong pinsan ko na ito na kaklase ko, napahanga ako dito sa kakayahan niya. Sa kanya kapag kasi nagsasama kami, ipinapakita niya yung kanyang mga abilidad. Tulad na lamang nung nagsama kami, nabiglang may paparating na malakas na ulan. Sabi ko patay tayo nito. Wala kaming masisilungan nun. Kasi nga nasa gitna kami ng daanan sa may mga bundok at bukirin. Walang kabahay-bahay. Nag-aalala ako nun gawa ng baka mabasa ang mga papel namin sa bag. Tinawanan lamang ako ng pinsan ko na ito. Huwag umano akong mag-alala. Siya umano ang bahala. Pagmasdan ko lamang umano ang gagawin niya. Kitang-kita ko na nung nakaharap siya sa paparating na ulan. May ibinubulong lamang siya na salita pero hindi niya nilakasan. Yung tipong hindi ko dinig. Sabay ihip nun, patungo sa kaliwa hanggang dalawang beses. Sabi na okay na umano. Hindi na umano kami mababasa nun. Pagkalipas ng ilang minuto, pagkatapos niyang gawin yon, nag-iba ang direksyon ng malakas na ulan. Imbis na papunta sa amin, napunta sa ibang lugar, sa kabilang bundok. Kaya yon, hindi kami nabasa. Tinanong ko siya kung ano ang ginawa niya. Ang sabi niya sa akin ay, umusal umano siya ng dasal ng Latina. Pampapigil ng ulan O kayang kontrolin ng ulan para mag-iba ng direksyon Para hindi umano kami mabasa noon Kaya niya rin umanong pigilan ng malaking sunog Isang palapak lamang umano niya sa kamay O isang sigaw lang daw Mangihina na umano ang apoy at unti-unting mamamatay Dasal na latin din umano ang gamit niya noon Ultimong ang sugat kaya niyang pigilan sa pagdurugo para hindi masobrahan o maubusan ng dugo ang may mga malalalim at malalaking sugat at hindi mo ano mararamdaman ng sakit. Ito naman umano ay nangyari doong dekada 70. Kwento lamang ng lola namin ito. kokonti pa lamang sila sa baryo namin noon. Sila-sila pa lamang magkakamag-anak noon na tatlong bahay. May pumunta na mga kalalakihan sa mga bahay nila na may mga dalang mahabang mga armas. Nakita nila ang mga ito habang papalapit sa kabilang tahanan. Mga sampu umano, tansya nila. Kagad silang nagsipagtakbuhan sa labas gawa ng malapit na ang mga ito sa bahay nila. Uso pa yung gyera noon. Nakawan na mga manok. Minsan pa nga ay nananakit din sila pag may naabutan sila mga kalalakihan. Kaya nga sila tumakbo para makatakas sa kamay ng mga masamang tao na yon. Hindi nakauniforme ang mga ito kaya alam nilang hindi mga sundalo yon. Nang nakarating daw sila sa may dabuhan, sabi ni Lolo Ernesto na tumapa sila para hindi sila makita. Gawa ng hinahanap na nga sila noon hinabol pa ang mga ito kung saan sila nagpunta. Ayon kay Lola, nung titingin-tingin na umano, yung isa sa mga lalaking malapit sa kinaroroonan nila. Nakadapa na sila nun para hindi sila makita sa mga damuhan. Sabi ni Lolo na pabulong, huwag umano silang mag-alala. Siya na umano ang bahala nun. Hindi umano sila makikita. Bigla na lamang umanong nilamon ng hamog ang buong lugar. Hindi umano sila nakita ng mga armadong kalalakihan na iyon. Halos matapakan na umano sila ng isa sa mga lalaki na may hawak na baril pero hindi sila napapansin o nakikita. Kagagawan umanong ni Lolo iyon, ni Lolo Ernesto, para proteksyonan sila para hindi sila makita ng mga masamang tao na iyon. Nung nagsawa na umano ang mga ito sa kakahanap ay umalis na lamang din sila. Kaya yun, ligtas sila lola noon sa kamay ng mga armadong kalalakihan. Itong sumunod na kwento naman, lumabas muna tayo sa karanasan ng aking mga angkan. Ito ay kwento ng aking kabarkada na pangalanan na lamang nating Adora na naginip umano siya ng isang kalabaw na binibigyan daw po ito ng isang ngipin niya. Nagulat siya nang nagsalita ang kalabaw na ito. Ayon sa kanya, kunin umano nitong si Ator ang ipinagkaloob niyang ipin dahil mabuting tao umano ito. Alagaan niya ito, huwag gamitin sa masama. Magagamit niya man ito sa araw-araw na gawain para makatulong sa kanyang kapwa. Kinuha umano ng kaibigan ko yun pero nang magising na siya, gawa ng naiihi na nga siya noon. Pagdilat niya ng mga mata. Alas 4 na raw ng madaling araw. Agad siyang bumaba sa bahay nila para umihi sa labas. At nung umihi siya ay may naaninag siya na kulay puti na parang bato. Banda sa may kung ang lupa siya umihinon. Nagtaka siya gawa ng nakapatong ito sa isang bato. Kaya nung tapos na siyang umihi ay kaagad niya itong nalapitan. Laking gulat niya na yung nakita niyang puting yon ay kaparehas na kaparehas ng ngipin ng kalabaw sa may panaginip niya na ibinigay sa kanya ng mismong kalabaw na nagsasalita. Dinampot niya ito. Kinabukasan, inutusan daw siya ng nanay niya na magigib ng tubig dahil wala na umano silang maiinom nun. Gawa ng ang kukuhanan pa niya ng tubig ay medyo may kalayuan. Naglakad na ito. Nung nakarating na siya sa may igiban ng tubig na iyon Siyempre sumahod siya. Kumuha siya doon sa kuhanan nila. At nung napuno na umano yung lagayan na pinaglagyan niya ng tubig na yon. Laking gulat niya dahil sobrang gaan lamang umano sa pakiramdam niya nung binuhat niya yung lagayan na yon. Samantalang kapag dinadala niya naman yon, kukuha pa siya ng buwelo para mabuhat yon. Nang pauwi na siya, mas lalo siyang nagtaka dahil hindi siya nagpapahinga doon sa mga mataas na daanan niya. Samantalang dati kapag nag-iigib siya ng tubig ay eh, pangatlong beses daw po siyang magpahinga pero sa oras na yun tuloy-tuloy lang siya. Napakagaan umano ng binubuhat niya. Hindi man lamang siya pinagpapawisan o hinihingal man lamang at noong kinapa daw po niya yung bulsa niya. Dawa ng nangangati ito nakita niyang naroroon ang ipin ng kalabaw sa bulsa na yon. Naghinala na siya na baka yung ipin ng kalabaw ang dahilan. Kaya siya nagkaroon ng ganong klasing lakas at hindi nakakaramdam ng pagod. Etong si Adora ay maalam din pagdating sa paghilot. Lalo na sa mga nabaling mga kamay at tatawan, maging sa paa. Kaya naman magmula noon, tuwing nag-iigib siya. Dalawa na yung dinadala niyang container na pang-ingib nun. Kasi alam niya na kayang kaya niya. Kaya tulad din daw ng una ay magaan sa pakiramdam. Kahit targa karga niya yung dalawa na yon. Wala ding pahipay nga sa daanan. Nagtataka umano yung mga tao kung bakit sobrang lakas nito. Para itong kalabaw na hindi naman nila alam na may tangan-tangan pa lang siyang ngipin ng kalabaw. Kaya lang daw sir sa kapag sinabihan mo siya na sobrang lakas niya. Bigla na lamang hindi niya kakayanin yung dala niya na container. O kahit ano pa. Kumaga kahinaan umano nila yon kapag pinuri mo sila. Kapag sinabihan mo naman umano na hindi mo kaya yan gawa ng mabigat yan. Gagaan daw sa kanya yon. Kahit ilang sako pa. Kaya pati kami sa lugar namin ay hindi na kami nagtaka kung Makita siyang kumakarga ng isang sako ng mais na siya lamang din mag-isa para kagahin niya sa sarili niyang katawan. Hindi biro ang bigat ng mais, Sir Seth. Tungkol naman doon sa paghihilot niya, maalam ito sa mga pilay. May isang matanda sa amin na hindi siya naniniwala kung magaling nga ba siyang manghilot na mga napilayan. Sabi naman ng kaibigan ko na ito, Manghuli umano siya ng isang manok at ibigay sa kanya yung malaking manok. Sumunod ang matanda. Hinuli ng matanda yung manok nila habang kumakain sa kainan ng baboy nila. At nang makuha na niya yung isang tandang na manok, sabi ng kaibigan ko, balian niya umano ng paanon. Hihilutin umano nito ni Adore aayusin niya yung paa para muling makalakad. Umayaw pa yung matanda gawa ng naaawa daw ito sa kanyang manok. Siya na lamang umano yung babalian kung gusto niyang balian ng isang paa. Pero sabi ng kaibigan ko, siya na lang umano magpabali sa sarili niya. Kasi baka, alam mo na, magkunwaring binalian siya nito ni Ador pero hindi naman pala ba? Diba? Sa uli, walang nagawa ang matanda. Binalian nito ang sarili niyang manok sa paa. Pagkabali ay sinabi ng kaibigan ko na bitawan ng manok na iyon. Hayaang makatayong mag-isa. Nang patatayuin na umano ng matanda yung manok, hindi kinaya o hindi nagawa ng manok na makatayo dahil nga sa bali nitong paa. Kinuha ito ni Adora. Hinaplos-haplos niya yung binte at may ibinulong na kung anong salita. Hinipan ito. Pagkatapos noon ay binitawan niya yung manok. Saka naman tumakbo yung manok sa takot kaya gulat na gulat yung matanda dahil tuwid na tuwid ang takbo ng manok niya noon. Samantalang kani-kanina lang ay halos hindi makatayo gawa ng bali ang isang paan ito. Magmula din noon ay niniwala na umano'y yung matanda sa kaibigan ko. Itong kwento naman ay tungkol sa papa ng lola ko nung buhay pa ito. Isa din siyang babaylan. Isa din siyang malakas na mambabarang pero hindi ako sigurado kung barang ba tawag yun sa Tagalog pero sa lingwahe namin. Ramot ang tawag namin doon. Yung may kapangyarihan na kayang pumatay ng tao na hindi malalaman ng ordinaryong tao lang. Basta, nasa lahi daw talaga namin yon. Itong tatay ni Lola, may kasalan nun. Yung ikakasal, ang kuya ni Lola. Pero ang babae ay taga-kabilang barangay pa. Kailangan pa nilang sumakay para makarating doon. Sabali, fast forward, naroroon sila sa lugar ng babae. Yung kasal kasi noon, Sir Seth, kapag ikinasal ang lalaki. Pumapasok ito sa loob ng kulambu kung saan hindi makikita ng lahat ng tao sa paligid. May maliit na bandila sa unahan na daladala ng isa sa mga kamag-anak nila. Tsaka doon sa loob ng kulambu, mga tansya namin na apat o lima ang kasya sa loob. Yari ang kulambu sa tela. Nilagyan siya ng kawayan para may hawakan sila. Pero sa kanan nila ito ginagawa kapag nasa malapit na sila sa bahay ng babae. Tsaka may parang mga banda din yung mga matatanda na daladala nila. Kaya lang maliit lang siya. Basta parang combo ang tinatawag noon ng mga drummer sa English Sir Basta ganun yung tawag. Nung nakarating na nga sila doon, naglagay na yung mga kababaihan o yung mga kamag-anak ng babae ng kinasal ng kung ano man doon. Yung lola ko naglagay sila ng mga sari-saring pagkain sa banig. Kung saan nakalagay ito sa lupa. Nung ipinasasayaw na raw nila itong mga ikinasal sarap sa ng maraming tao. Itong kuya ni lola. Bigla na lamang natumba. Nawala ng malay. Kaya agad-agad pinuntahan ng tatay ng lola ko. Tapos ang sabi niya, may nang barang umano sa kanya. Sumigaw ang tatay ni Lola sa harap ng maraming tao. Babala niya, wag na wag umanong makipagsubukan. Hindi pakikipagsubukan ang pinunta nila doon kung hindi makipagkasalan o makipagsayahan. Pero kung yun umano ang gusto nila, papalag umano ito. Kagad na kinuha ng tatay ni Lola ang kuya nila. Ipinainom ng tatay niya ng tubig na may lamang mga gamot na may orasyon yon. Kaya nahimasmasan ito. May kinuha din yung tatay nila na gamit niya na bato o mutya. Ibinigay ito sa nanay nila para hindi daw sila matamaan ng mga itinatapon sa kanila ng mga orasyon o barang. Nagsabi ang tatay ni Lola, natatapusin niya umano yung mga yon. Ikinumpas niya ang kanyang hinduturo sa mga kabahayan at biglang may mga hinimatay na mga kabataan. Bawat isa doon sa mga bahay na yon, may umiiyak. Nagsisisigaw ang mga ito na itigil na daw niya at humihingi na sila ng pasensya. Ang gumawa daw noon sa kuya ng lola ko ay dayo doon, hindi tagaroon. Dito na itinigil ng tatay ni Lola yung ginagawa niya. Binalaan niya ang kung sino man ang gumagawa noon ng trip-trip lang. Nawag siya. Dahil isang kumpas lamang niya ng hintuturo niya. Maraming madadamay na inosente. Humingi ng pasensya yung mga tao doon sa ginawa nila sa kuya ni Lola. Ito naman ay kwento sa akin ni Lola tungkol din ito sa tatay niya. Marami daw silang tanim na mga niyog at mga mangga at langka pero dun sa langka nila, maraming bunga yun na malapit na talagang mahinog. Pero nagtataka ang tatay nila kung bakit bigla na lang nawawala ang mga bunga nito. Makailang beses na naulit yun. Wala siyang naaabutan na hinog na bunga ng langka. Kaya sabi ng tatay ni Lola nun, Lalagyan umano niya ito ng patibong na salitang latin. Hindi ko lang alam kung anong tawag ito sa Tagalog pero bingat po ang tawag sa amin nun. Ibinulong niya sa bunga ng langka ang mga dasal. Kaya nung sumunod na araw, nagpunta ulit yung tatay ni Lola doon sa puno ng langka nila na nasa kabilang bundok. Hindi naman ito kalayuan pero natabunan ito ng bundok kaya madalas ay ninanakawan talaga yung lugar na yon. Laking gulat ni tatay nang makita niya ang kamag-anak niya na daladala yung langka na nakapatong sa may ulo niya. May sapin pa umano ang ulo niya na damit noon para hindi masakit. Nakatayo lamang ito. Hindi makagalawa. Nakahakbang lamang daw ito ng isang hakbang. Hakbang tapos ay nanigas na ang buong katawan. Kahit umanong gawin niya, ni kumembot o makayuko, ay hindi niya magawa. Kahit iangat pa umanong nung kamag-anak nila yung paa niya. Ayaw. Dahil umano yun sa nilagay ng tatay ni Lola na dasal sa langka na yon. Na kung sino man ang magtangkang kumuha ay hindi niya magawang maigalaw ang kanyang buong katawan hanggat hindi sinasabi ni tatay na pwede na siyang maglakad o umuwi. Hindi niya umano magagawa yon. Kaya ang sabi ng tatay ni Lola, Pre, ikaw pala yan. Kaya pala nauubos na yung mga bunga ng mga ko. Ikaw pala yung kumuha. Pwede ka namang kumuha ng hindi naman ako nagagalit, di ba? Basta magpaalam ka lang. Ang ayaw ko lang, yung inaabangan ko na hinug na, iba na pala yung kumukuha. Pero ano pa bang magagawa ko? Nandyan ka na eh. Nagmakaawa itong kamag-anak nila. Ang sabi nito, alisin na umuno siya sa kinatatayuan niya. Hinang-hina at uhaw na uhaw na umuno siya noon. Ilang oras na siyang nakatayo, at hindi niya magawang makalakad o makatakpo man lang. Natawa na lamang umano ang tatay ni Lola. Ang sabi nito, ibaba mo na yang langka. Kakainin natin yan. Total pinitas mo na yan. Doon palang nakagalaw ito. At nang maigalaw niya ang mga paan niya, nagawa na niyang yumuko at umupo. Napatumba ito sa Pagod. Yung damit umano na suot-suot niya ay basang-basa na dahil sa pawis kasi bilad siya sa araw doon. Kinain na lamang dilang dalawa ito. Pinagsabihan siya ni tatay ni Lola na sa susunod ay magpaalam ito para hindi na maulit sa kanya ang nangyaring hindi pagalawa. Humingi ng tawad itong kamag-anak niya at nangakong hindi na mauulit pa. Putol-putol man ang mga kwento na ito, Sir Seth, ay mga kwento lamang ito ng mga lolo, lola at mga kanununuan ko. Maraming maraming salamat pa rin kung sakaling mabasa mo. Magandang gabi sa lahat. Mapagpalang araw sa iyo at sa lahat ng manonood mo, Sir Seth. Ako ito, si Timmy. At ang karanasan na aking ibabahagi sa ngayon ay karanasan ng aming kapitbahay na isa rin sa aming kamag-anak. Tawagin na lamang natin siya sa pangalan, Ilad. At nangyari ito noong 2003. Si Ilad ay kadalasan gabi na umuwi at masyadong maaga din kung umalis, papunta sa kanyang taniman na mais. At kung minsan na may nasa kanyang palayan. May inaalagaan kasi itong kalabaw kung kaya't kailangan niya munang pakainin yon, bago isabak sa pag-aararo. Mahilig din itong makipag-inuman kung saan saan kasama ang mga kaibigan niya pero napakasipag din naman itong tao. At kapag lasing na, Sadyang napakagalante nito na naging dahilan kung bakit malapit sa kanya ang mga bata kapag nalalasing na. Bagamat mahilig itong magpagabi sa daan ay napakamatakotin naman itong tao. Kung kaya't hindi ito nawawalan ng radyo na daladala -dala kapag pumupunta ito sa mga palayan niya. Isang araw, nagkakatuwaan kami ng mga kababata ko at napagkasunduan naming takutin si Ilad kapag ginabi ito sa pag-uwi. Naghintay kami hanggang gabi pero ah, minalas ang aming plano dahil masyadong malakas ang ulan noong gabing yun. Kinabukasan, tanghali ko na nakita si Ilad na kasalukuyang kausap si Tatay. Ang sabi nito, muntik na umano siyang mabagat sa daan niya pa uwi noong gabing yun. Binalaan niya si tatay na magingat sa daan papunta sa kabilang sityo, kung saan ay kailangan pang tumawid sa mga palayan at dumaan sa medyo may kasukalan na kakahuyan patawid ng sityo na yon. Munti ka na ako mabagat? Bung akala ko mataas na damulang na mayabong eh. Yun pala bagat na, sabi nito. Kung hindi pa gumalaw, hindi ko pa sana malalaman. Mabuti na lang may dala akong garab o patalim. Munti na ako madisgrasya ng hayop na yun. Ayan kasi ilad. Masyado ka ng gabi kong umuwi. Sagot naman ni tatay sa kanya. Ayon dito ay napasarap ang inuman nila ng kaibigan niya pagkatapos nilang mag-ani ng palay sa kabilang sityo. Tahimik na lang akong nakikinig habang napapangiting tumingin sa kapatid ko sabay sabi ng Nakakatapang palang tuba no? <laughs> sabay tawanan naming dalawa. Nakikitawa na rin si Ilad habang nagsasabi ng Medyo matapang kasi yung tuba na nainom namin kahapon eh. Tuba ng buri yun. Ang buri sir, Seth, ay kapamilya ng palma. Pero may mga tinik ang tangkay nito papuntang dahon at ang dahon nito ay magkasing hugis ng anahaw. Pero ang buri, malaki at mataas ang puno nito. Pag ikaw na mamayakol, uuwi ka pa ba? Tanong ng kapatid ko sa kanya. Oo, oh, kailangan kong umuwi. Di naman na kasi kaya ni tatay na asikosuwi ng kalabaw namin eh. Kasabay noon ay ang pagpapaalam nitong aalis na. At meron pa silang tatapusin na ani noong araw na yon. Kinahapunan, muli na namang umulan kung kaya hindi na naman natuloy ang plano naming magkakaibigan na takutin si Elad. Hanggang sa makalimutan na namin ang plano naming 'yon. Hindi ko naman inaasahan na ang dalawa ko palang kapatid na lalaki ay may balak pala silang ituloy ang una naming binabalak. Kinagabihan ng araw na yun na nga nila ang kanilang plano. Maigi silang nagtago sa mataas na bahagi ng pilapil sa palayan na nasa ibabang bahagi ng maliit na burol. Kung nasaan naroroon ang bahay nila ilad. Naghintay sila doon ng mahigit kalahating oras. Pero imbis na si Ilad ang takutin nila, ay sila pa ang natakot sa kanilang nakita. Namumutla silang dalawa na nagmamadaling pumasok sa bahay. Hindi nila dala ang mga galon ng tubig na ginawa nilang dahilan kung kayat pinayagan silang lumabas kahit medyo madilim na. Humihingal silang napasapo sa kanilang dibdib habang dahan-dahan na umuupo noon. Kami naman ni Nanay ay nagtataka na nagtatanong sa kanila kung ano ba ang nangyari. Ay, nakita kami Santelmo, na eh. San mo, Nay. Saan? Tanong ko naman. Nandun po sa may maliit na palayan sa ibabang bahagi ng bahayan ng dati nating kapitbahay. Ayan kasi, kung ano-ano pang pinagagagawa ninyo ay eh, gabing-gabi na. Uwi ka ni nanay nun. Imbis na sumagot na ay nanahimik na lamang silang dalawa. Ako naman ay nangingiti na pumunta na ng kusina para maghain na ng hapunan. Alam naman kasi naming May San Telmo talaga sa lugar na 'yon, Sirsa. May trahedya kasi na nangyari sa pamilyang nakatira doon. Limang taon bago ang mga nagpapakitang santelmo. mo. Sa lugar na 'yon ay may buong mag-anak na nakatira sa kubo na itinayo ng pamilya doon. Yero naman ng bubong at ang dingding ay karaniwang dingding na gawa sa pinipira-pirasong kawayan na karaniwang ginagamit ng mga taga-probinsya. Dayo ang padre di pamilya ng sinasabing taga-tigbawan Iloilo. May ugali ang taong ito na Sir Seth. Palagi itong sumisigaw at madalas ay ginagawa nitong punching bag ang kanyang asawa at dalawa nilang anak. Ang babae naman ay lugar talaga namin pero nasa kabilang barangay. Doon nakatira ang pamilya nito. Nagpatayo sila ng kubo malapit sa amin dahil sila ang naatasan ng may-ari ng lupa kung saan nakatirik ang kanilang kubo nun. Sabado ng gabi noon, nang marinig namin nagsisigawan ng mag-ina dahil nagwawala na naman ang lasing nilang ama. Rinig din namin ang impit na iyak ng kanilang ina. Nahalatang kinastigo militar na naman ng kanilang ama. Gustoin man naming tulungan ito ng aking ama, hindi maaari. Dalbawal sa amin ang makisali o umawat sa away mag-asawa. Maliban na lamang kung sa ibang lugar ito nangyari at wala sa mismong loob ng bahay nila. Nakakalungkot na nakakainis isipin, di ba? Kaso ganun talaga eh. Wala kang magagawa. Sinanay, sa sobrang gigil doon sa padre de pamilya ng mga ito. Nagbubunga nga na rin siya. At ayon, nauwi sa pag-iinom ni Tatay. Kahit pa may ebidensya na ay hindi pa rin umaamin na lasing. Gigil na gigil sinanay Nanay noon kaya inawat na namin sila baka lumala pa. Baka sila'y mag-away. Mabuti na lang talaga at hindi mapagpatul sa away si Tatay. Makalipas ang mahigit kalahating oras ay tuluyan nang nanahimik ang kapitbahay namin na iyon. Awang-awang mga kasamahan niya sa sakahan. Kinabukasan, dahil nagtrabaho siyang purong pasa ang katawan. At dahil siguro hindi na kinaya ng katawan niya, bigla na lang siyang natumba sa palayan. Walang nagawa sila nanay kundi ang ipaalam ito sa pamilya niyang nakatira sa kabilang barangay kaagad na dinala ang ali sa sentro para gamutin. May sentro kasi sa amin noon, kung saan dun binabakunahan ang mga bata at nagsilbing check-up center na rin ng mga may sakit at pinag-piprenatal na mga buntis. Dinala na din ng mga tao ang mga bata para din magamot ang mga pasa nila at mabigyan ng makakain. Dahil napag-alaman nila na wala pa lang hapunan na mag-ina nung gabi tapos pugbog sarado pa. Masyadong masalimuot ang sitwasyon ng mga anak na yon. At dahil din sa natuklasan na ay ikinulong ang lalaki ng mahigit anim na buwan. Hindi din naman kasi nagdemanda ang ale. Ang katwira niya, ayaw niyang lumaki ang mga anak niya na walang ama. Kaya ayon, nakalabas din ang hayop nilang ama Pinagharap pa sila sa barangay. Nung araw Sir Seth nangako pang lalaki na magbabago na daw siya at hindi na niya sasaktan ng mag-ina niya. Na maging isa na siyang mabuting ama. Pero kinagabihan nun, yun na pala ang huling gabi ng mag-iina. Nung medyo maaga-aga pa ay naririnig pa namin silang nagtatawanan. Ang isa nila kung kaya't napanatag na din kami mga kapitbahay nila noon. Nasabi pa nga ng mga magulang ko noon na sana magtuloy-tuloy na ang magandang sama ng magpamilya. Hanggang sa sumunod na araw, nagulantang ang lahat sa balitang natanggap. Mag-aala sa is ng umaga nang may dumaan na magsasaka sa bakuran ng bahay ng mag-anak na iyon. Nang nakita niyang may dugo na umaagos sa lupa galing sa loob ng bahay ng mag-anak. Tinawag niya ang nakatira doon pero walang sumasagot. Pero sa lakas ng boses na magsasaka, kagad namin narinig yon. Gawa ng kasalukuyan din kaming humahanda para sa pagpasok sa eskwela. Lumabas si nanay at tatay at pumunta doon sa bahay. Sumunod na din si Ilad na noon ay nagkakape. Bitbit pa nito ang tasa niyang may laman na kape nang tumawid sila sa may kaiksiang pilapil papunta sa bahay ng mag-anak. At doon na naglakas loob si tatay at ang isa pang magsasaka na buksan ang pintuan. At doon nila nakita sa higaan nila ang mag-iina na wala ng buhay nun. At animoy mga hayop na tagtad ng taga ang kanilang mga katawan. May mga busal pa ang bibig na punong-puno ng dugo. Ang padre di pamilya naman ay nakabitay sa kawayan na nagsisilbing bim ng kanilang bubungan. At sa baba nito ay ang mahabang itak na ginamit nito sa pagtaga sa kanyang mag -ina. Ang upuan na ginamit niyang patungan para maibitay ang kanyang sarili sa lubid na itinali niya sa kanilang balayan. Sa sobrang gulat ay kaagad silang naduwal sa karumal-dumal na pagpatay at ang lansa ng dugo na nakakalat sa buong sahig ng bahay. Kagad silang tumawag ng mga pulis at barangay dahil sa nangyari. Kami naman ay nanghina talaga ang mga tuhod namin nun. Sabay kasi kaming pumapasok sa school ng dalawang bata doon at dahil nga sa nangyari ay pinili ni nanay na wag na muna kaming pumasok sa eskwela nung araw na yon. Hindi din kami pinalapit sa bahay ng mga biktima sa kadahilan ng Ayaw nilang masaksihan namin ng ganong karumal-dumal na pangyari. Hindi na pinatagal ng pamilya ng babae pa ang lamay at inilibing na rin nila ang mag -ina. Ayaw pa sana nilang isama sa paglibing ang labi ng lalaki pero wala naman silang magagawa. Ni isa ay walang dumating sa pamilya nito. Kahit na ipinagpanawagan na nila ito sa mga istasyon ng radyo, kung kaya't ang ginawa ng barangay kapitan ay hinanapan na lamang ito ng libingan sa isang sementeryo kung saan hinuhukay at inililibing lamang sa luba ang kabaong ng patay. Maging sa simbahan, hindi na ipasok ang bangkay ng lalaki. Gawa ng namatay ito sa pamamagitan ng pagbigti. Mabilis na lumipas sa mga araw, linggo at buwan at dumating na ang araw ng mga matay kung saan naranasan ni Ilad ang nakakapangilabot na karanasan nang minsang dumaan siya sa bakuran ng bahay ng mag-anak na ito. Nobyembre 1, taong 2003 Ginabi si Ilad sa pag-uwi dahil napasarap ang kwentuhan nila ng kanyang pinsan na nakatira sa kabilang sitio. Pasado alas dyes na ng gabi nang dumaan siya sa bakuran ng pamilyang ito. Nang malapit na siya, may narinig siyang umiiyak. Nilakasan na lamang niya ang loob niya dahil wala na siyang ibang madadaanan kundi doon lang talaga. Habang palapit siya ng palapit, ay palakas ng palakas ang naririnig niyang mga iyak noon. Pero hindi man lang makasigaw ang mga ito dahil Arabang may mga ang mga ito. At naririnig din niya ang pabulong pero kigil at galit na boses ng isang lalaki. Pero sa hindi niya malamang dahilan, ni Isa, wala man lang siyang naintindihan sa mga sinasabi nito. Nanginginig siyang nakatayo habang nakikinig at marinig niya ang tunog ng biglang pagtaga sa mga nasa loob ng bahay nanlambot ang kanyang tuhod sa narinig nun. At hindi niya na namalayan na napaihina pala siya sa kanyang pantalon. Habang sumisigaw ng malakas. Nadagdagan pa ang takot niya nang makakita siya ng mga animoy bolang apoy na kulay asul na tila nagliliwanag sa loob ng bahay. Sigaw siya ng sigaw pero wala man lang nakarinig sa kanya. Kung kaya't nagpikit na lamang siya ng mata Na nalangin habang tumatakbo patawid ng pilapil ng palayan Naganda hulog-hulog pa siya sa palayan noon Kaya naman kinabukasan noon Aakalain mong may ipo-ipong dumaan sa palayan kung saan nahulog si Ilad At dahil sa nangyari ay kaagad na nagambag-ambag ang mga nakatira sa amin Para mapadasalan ang bahay na iyon Makalipas ang isang araw ay ipinagiba ng kapitan ang tahanan ng mag-anak at palagi na silang isinasama sa panalangin ng bawat pamilya para sa mga biktima. Kami naman ay hindi na nagpapagabi o sa pagwi noon. Medyo humupa na ang negatibong enerhiya sa daanan na yon. Simula ng laging ipinagdadara sa lamang na sawing biktima. Isang araw, muli na namang ginabi si Ilad sa pagwi Medyo nagmamatapang pa siya sa pagdaan sa lugar na iyon. Pero ang tapang niya ay napalitan ng takot at hilakbot. Nang muli siyang makarinig ng mga pag-iyak at nang tinig ng isang mabalasik na animoy, tinig ng isang demonyo. Nagsimula na namang manginig ang tuhod ni Ilad kasabay ng panginginig ng kanyang katawan. Halos hindi na siya makagalaw, pero pinilit niya pa rin makakilos para lang makaalis sa lugar na iyon. Kahit pa parang puputok na ang tenga niya sa mga naririnig niya at sa takot na kanyang nararamdaman. Sa awan ng Diyos ay nagawa naman niyang makaalis sa lugar na iyon. Habol hininga siyang nakatawid ng pilapil at makarating sa bahay namin na siyang dadaanan niya papunta sa kanila. Pinainom naman siya ni tatay ng tubig hanggang sa makaipon na siya ng lakas at makakaya niya ng umuwi nun. At para masigurado ang kanyang kaligtasan, inihatid na lamang siya ng aking ama pa uwi. Lumipas sa mga araw ay lumipat na kami ng tirahan. Gawa ng halos hindi na kami makaalis kapag hapon dahil natatakot kaming dumaan sa lugar na iyon. At para maiwas kami sa trauma sa mga nangyari ay Nagdesisyon na lamang ang aking mga magulang na lumipat ng tirahan. At simula noon, wala na kaming narinig pa sa mga pangyayari sa lugar na yon. Lumipat na rin sila ilad ng kanilang tirahan sa ibang lugar para maging tahimik na ang kanilang pamumuhay. Mapagpalang araw, Sir Seth. Ako nga po pala isa sa mga matatawag na silent listener ng programa mo. Kaltiyak, wala pang ilang minutong nakikinig sa kwentong nilalahad mo. Tulog na ako. Pero sinisigurado ko naman na tinatapos ko ang buong kwento kinabukasan. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Mel. Lumaki sa isang lugar. Sa Region 3. Hindi ko na babanggitin ang eksaktong lugar at hayaan na mga kaibigan at kapamilya ko ang magulat sa aking ibabahaging kwento. Ang aming lugar ay napapaligiran ng iba't ibang klasing puno at halaman. May hahalin tulad mo ito sa gubat gawa ng masukal lang kapaligiran. Ang mismong nadadaanan lamang namin noon ay ang daan na kailangang tabasin kapag matataas na mga talaib. Ang Sobrang layo nito sa mga kapitbahay. Tama ang inyong naisip sa itsura nito. Pagpasok pa lang sa may gate namin ay damuhan na. Sabihin na natin na sa 50 steps mula sa pagpasok ay doon mo palang mararating ang aming tahanan. Nasisilayan naman ito sa labas pero may mga punong mangga pa din ang nakapalibot dito. Nais ko pong ibahagi sa mga makikinig ang aking munting karanasan sa aming tahanan. Ilang taon na ang nakakalipas. Nasa second year college pa lamang ako noon, taong 2008. Ang sumunod na kapatid ko sa akin ay nasa tatlong taong gulang pa lang. Kaarawan niya noong araw na iyon Masaya naming ipinagdiwang ang kanyang kaarawan sa simpleng salo-salo kasama ang buong pamilya. Naglaro kasama ang aming mga pamangkin at pinsan. Dumating din ang iilang bisita nung araw na yon. At pagsapit ng gabi ay nakaramdam na kami ng pagod. Sabay-sabay na kaming nagsipuntahan sa kwarto at magpapahinga. Kasama ng aking kapatid ang aking ama at ina at ang aming bunso na nasa isang taong gulang pa lamang noon. Ako naman ay pumasok sa kwarto. Ang kwarto ko ay mayroong isang cabinet at ipinamana pa ito ng aking lola. Ina ng aking ama sa amin. Nilalagyan namin ito ng mga lumang damit, ibang kagamitan at mga litrato na galing sa aking kapatid na nasa abroad na sa sobrang dami ay pili lang ang nakalagay sa mga photo albums. Maganda pa yung cabinet na ito, pero mas matanda ito sa aking ama. Noong yon, dahil sa pagod na nararamdaman ay napili kong may gas sa lapag para maging komportable. Inilatag ko ang foam at ang sapi nito. Ang pwesto ng pagkakahiga ko Sir Seth ay nakapahalang sa tapat ng lumang kabinet. Bali ang ulo hanggang bewang ko ay nakatapat sa kabinet at ang paanan ko naman ay nakatapat naman sa aking higaan. Habang nagmumuni-muni ay pumikit na ako. Nakapatay na kasi ang mga ilaw at ang tanging liwanag ko na lamang ay ang maliit na blue na ilaw na isinasaksak ko. Hindi ito masyadong maliwanag. Sa aking pagkakapikit ay parang nararamdaman ko ang lalim ng aking diwa. Gusto ko mang imulat ang aking mga mata. Hinayaan ko na para tuloy-tuloy na akong mga tulog. Ilang minuto ang lumipas ng gabing yon. Parang nanlalamig ang aking pakiramdam. Naisip ko na baka... makakaranas ako ng sleep paralysis. Noong mga panahon kasi na ito, parang... madalas na akong nagkakasleep paralysis noon. Nasasanay na rin ako sa magiging pakiramdam. Magiging pamilyarang pakiramdam. Ang alam ko lang ay hindi ako makakagalaw. Hindi ako makakagalaw. Walang boses na lumalabas at kung igagalaw mo lang ang daliri sa kamay o paa. O kaya naman ay lagi kong ginagawa ay kinakagat ko ang aking dila para ako'y magising. Pero nang gabi yon, kakaiba. Hindi sumagi sa isipan ko na mararanasan ko ang nakakatakot na pangyari sa buhay ko nanlalamig ang aking pakiramdam na may pabutil-butil na pawis nun. Kinikilabutan din ang buong katawan ko at hindi ako makagalaw sa aking tihayang pagkakahiga. Pinilit kong galawin ang kamay kong magkahawak sa ilalim ng aking dibdib pero hindi pa rin ako magising. Sinasambit ko ang mama at tatay pero walang lumalabas na boses sa aking bibig hanggang sa imulat ko ng konti ang aking mga mata. Itinuon ko sa aking gilid ang aking paningin. Nang may napansin ako na may lumabas na babae sa lumang kabinet ni Lola. Ang nakikita ko lang noon ay ang paa niya at dulo ng kanyang palda. Pumikit ako ulit. Pinipilit kong gumalaw o kumawala sa aking pagkakaiga takot na takot ako. Nang walang ano-ano ay biglang naramdaman ko na may umupo sa gilid ng foam sa tabi ng aking bewang. Sinilip ko ulit yun. Sinigurado kong tama ang nakikita ko noong mga panahon na ito. Babaing nakaputi na may mahabang buhok hanggang sa parang humarap siya sa akin noon. Nang biglang papalapit ang kanyang ulo sa mukha ko ay ipinikit ko ang aking mga mata dahil ayaw kong makita kung ano man ang itsura niya. Yung takot ko noon, konting-konti na lang ay mawawalan na ako ng malay. Yung puso ko sa sobrang kabog ay gustong kumawala sa dibdib ko. Naramdaman ko ang buhok niya na bumagsak sa mga pisngi ko at alam kong napakalapit na mukha niya sa akin na para bang merong ibinubulong. Tama nga ang aking pakiramdam. Dahil bigla siyang bumulong sa akin na mga katagang ah, maligayang kaarawan. Pinipigilan kong huminga ng mga sandaling yon. Pawis na pawis din ako at sobrang ninerbios. Hanggang sa naramdaman ko na lumayo na ang ulo niya sa mukha ko. Sinilip ko na naman siya noon. Nakaupo siya at dahan-dahang tumayo at bumalik sa loob ng lumang kabinet. Pinilit ko na kumagat sa dila ko para tuluyan na akong magising. Nang tuluyan na akong makagalaw, punong-punong ng pawis at nakot na takot ako sa kako na nalangin sa amang Panginoon. Hindi na ako nakatulog ng gabi yon. Lumabas na ako ng kwarto at nanood na lamang ako ng palabas sa DVD player. Kinabukasan na ikinuwento ko ang nakakatakot na karanasan ko yon sa aking amatina. na. Hindi sila naniwala o sadyang ayaw lamang nilang bigyan ng kahulugan. Ang pangyayaring yon para hindi na rin ako matakot na matulog sa kwarto ko. Sinabihan na lamang nila ako na lagi at huwag na huwag kong kakalimutan ang manalangin bago matulog.